Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi na bago sa atin ang mga katagang soulmate o mga taong itinakda para sa isang tao na makasama nito sa panghabang buhay. Pero gaano nga ba katotoo ang bagay na ito? Dapat ba tayong umasa sa dikta ng tadhana o kailangan ba tayong mismo ang gumawa ng paraan para mahanap ang inaasam nating forever? Ito ang kwentong matutunghayan natin ngayong araw mula sa sulat na pinadala ni Blessy. Sabay-sabay nating pakinggan ang isang kakaibang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Blessy, 53 years old at isa ko sa mga matagal nang sumusubaybay sa inyo at sa programa ninyo, Papa Dudut. Ilang beses na akong sumubok na magpadala ng sulat sa inyo pero hindi ako makapag-decide kung anong parte ba ng buhay ko ang dapat na ikwento ko sa inyo. Naisip ko na wala namang sigurong mawawala kung ibabahagi ko sa inyo ang buong love story ko mula sa simula hanggang sa dulo. Kaya pagpasensahan nyo na lamang po kung masyadong mahaba ang sulat na pinadala ko sa inyo. Sa araw-araw na pakikinig ko sa inyong programa, na-inspire ako na i-share din ang kwento ko kaya naisip ko na ibahagi na lamang ito ng buong buo. Tungkol po ito sa kwento naming mag-asawa. Gusto naming i-share sa inyo ang love story naming dalawa para sana magsilbing patunay ng pag-ibig ay isang napakagandang karanasan na dapat nating irespeto at pangatawanan. Bago ang lahat ay hayaan niyo muna akong magpakilala. Ako po ulit si Blessy, pangalawa sa 4 na magkakapatid. Tubong La Union at dating naninirahan sa Tandang Sora noong dekada 90. Sisimulan ko ang kwento ko taong 1994. 24 years old lamang ako noon nung una kong nakilala ang lalaking hindi ko inaasahan na malaki pala ang magiging papel sa buhay ko. Siya po si Archie na nakilala ko sa isang bus terminal. Isang gabi ng Desyembre habang pauwi ako sa La Union para magbakasyon. Miss? Nakapila ka ba? Oo. Ako yung pinakahuli sa pila. Meron kang ganito? Ano yan? Stub number. Binigay lang din sa akin to eh. Ang sabi, tatawagin daw yung number mo kapag ikaw na yung susunod na bibili ng ticket. Pero kanina pa ako naghihintay dito. Parang wala namang nagtatawag ng numero. Kailangan pa ba niyan? Matagal na akong bumabiyahe dito pero hindi naman sila nagbibigay ng stub Ngayon lang ata to kasi maraming pasahero ngayon. Matagal na rin akong bumabiyahe rito. Saan ka nakakuha niyan? Dun sa guard. Heto, meron pa ako isa. Kunin mo na to. Ay, salamat. Napulot ko yan sa may waiting area, nakakalat. Naiwan siguro ng isang pasahero. Anong number mo ulit? 197. 208 ang binigay mo sa akin. Matagal pa kaya? Anong number na ba? Yun nga rin ang problema ko eh. Hindi ko alam kung anong number na. Wala naman nagtatawag tapos makikita ko may pila naman pala. Di ko tuloy alam kung pipila ba ako o mag-aantay na tatawagin tong number ko. Mag-antay na lang tayo. O sige, halika. Dito na lang muna tayo sa gilid. Nandun yung gamit ko. Sige, tara. Ang problema ko ngayon, malapit na mag 10:00 tapos ang haba pa rin ng pila. Wala pa akong ticket eh. 10 pa naman yung alis ng bus papuntang Abra. Sa Abra ka ba uuwi? Oo, ikaw ba? Sa La Union ako. Mabuti ka pa. Pwede kang sumakay kahit saan. Pwede kang sumakay sa bus papuntang Ilocos Norte o kaya Vigan. Kasi pala Union din naman yung mga ruta ng biyahe na yon. Ako kasi Abra lang talaga eh. Bakit? Iba ba daan ang papunta sa Abra? Oo, may ibang daan kami. Ganun ba?
Eh di dapat makasakay ka na bago mag-alas 10. Kaya nga kinakabahan ako. Baka hindi ako umabot. Bukas na yung susunod na trip eh. Ayoko naman nang umuwi. Ayoko rin mag-antay dito sa terminal hanggang bukas kung sakali. Teka, saan ka ba nakatira dito? Sa Fairview ako, ikaw? Sa Tandang Sora. QC ka lang din pala. Matagal ka na ba rito? Magdadalawang taon pa lang. Nagtatrabaho ka o estudyante pa lang? Nagtatrabaho na ako. Ikaw, nagtatrabaho ka na rin ba? Oo, company nurse ako. Di halata mukha kang estudyante. Akala ko nag-aaral ka pa. 25 na ako. Hindi ba halata? Oo, ang bata mo tingnan. Ang unfair naman. Mas matanda ka pa nga ng 1 taon kaysa sa akin eh. Mukha ka rin namang teenager eh. Yung height mo. Hoy, maliit lang ako tingnan kasi matangkad ka. Biro lang naman. Ay, alam mo, mag-abra ka na lang para pareho tayo ng sasakyang bus. Mahaba yung biyahe, wala akong makausap. Pwede rin naman. Dadaan din naman yun sa La Union kahit mag-abra trip ako. Gaano ba katagal yung biyahe mo? Minsan inaabot ng 9 hours. Matagal nga. Sa akin, 6 na oras lang eh. 7 hours na yung pinakamatagal. Kapag traffic, no? Oo. Ilang taon ka na pala rito sa Maynila? Matagal ka na ba? Matagal na rin. Mga 5 taon na siguro. Pagkatapos ko makagraduate, dito na ako agad naganap ng trabaho. Hirap ng buhay sa probinsya, no? Kaya dumarami ang tao rito sa Metro Manila kasi halos lahat. Dito na naghahanap ng trabaho. Kaya nga eh. Tingnan mo na lang tong terminal. Ang daming tao. Sigurado ako karamihan na nandito uuwi ng probinsya. Oo, madami magbabakasyon kasi Pasko. Alam mo, yung pila sa may ticket booth parang hindi umuusad. Kanina ko pa tinitingnan eh. Kanina ko pa nga napapansin yan eh, kaya nilapitan kita. May nagbibigay ng numero tapos may pila naman. Nakakalito tuloy. Magtanong na lang tayo dun sa guard. 9:45 na oh, baka mawalan ka na ng masasakyan yan. Sige, tara. Ayun yung guard na nakausap ko kanina. Nang mga oras na yon ay problemado rin ako kung makakaabot ba ako sa last trip ng bus. Pero naawa ko sa lagay ni Archie dahil iisang bus na lamang ang paalis papunta ng Abra. Okay lang sa akin kahit saan papunta ang bus na sasakyan ko, Papa Dudut, dahil lahat ng ito ay dadaan naman sa La Union. Pero iba kasi ang ruta na mga papunta sa Abra kaya tinulungan ko siya sa problema niya. Nakiusap ako sa isang guard na kung pwede bang isingit si Archie sa bus papunta ng Abra na noong oras na yon ay malapit nang umalis. Kinausap namin ang konduktor at pumayag naman ito. Total ay may 4 pang bakante para sana sa mga senior at PWD na hindi na mapupunan. Hindi na rin niya kailangang pumila, Papa Dudut, dahil paalis na yung bus at sa biyahe na lang daw siya bibigyan ng ticket. Sobrang laki ng pasasalamat sa akin ni Archie nung pinayagan siyang sumakay. Umirit naman si Archie sa konduktor kung pwede akong sumakay na rin para magkasabay kaming umuwi, pero hindi sila pumayag dahil priority daw nila ang mga pasahero papunta sa Abra. Doon na po naghiwalay ang landas naming dalawa, Papa Dudut. Mas naunang umalis si na Archie kesa sa akin. Pagkatapos ng 30 minutos ay sumunod din naman ako. Akala ko hindi na ulit kami magkikita ni Archie matapos kaming maghiwalay sa bus terminal. Pero pagkarating namin sa may bandang Pangasinan, ay nagtaka ako nung bigla na lamang tumigil ang bus namin sa gilid ng kalsada. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang nagdagsaan ang mga pasahero sa loob. Isa sa mga bagong sakay ay walang iba kundi si Archie. Uy, sa wakas nakita rin kita. Oh, ikaw ulit? Oo, ako nga. May nakaupo ba dyan sa tabi mo? Wala na. Kabababa niya lang kanina. Dito ka na umupo kung gusto mo. Pwede ba? Sige, dito ka na lang maupo. Salamat. Anong nangyari? Bakit nandito ka ulit? Tumirik yung sinasakyan naming bus. Hindi na yata nila maayos kaya pinalipat na lang yung mga pasahero sa mga kaparehong bus na galing Maynila. Kanina pa nga kami nag-aantay ng malilipatan eh. Akala ko nga nasa Ilocos na kayo ngayon eh kasi mas nauna kayong umalis. Ang totoo niyan, kanina pa dapat ako nakalipat kasi may 3 ng bus na dumaan kanina. Ba't di ka sumakay doon? Hinahanap kita eh.
Sabi ko, pagdating ng pang-apat na bus tapos wala ka pa rin, sasakay na talaga ako. Sakto, dito ka pala nakasakay. Galing naman. Pero bakit mo naman ako hinahanap? Wala naman. Gusto lang kita makasama sa biyahe para may kausap ako. Boring yung katabi ko kanina eh. Natulog lang. Mabuti na lang pala nahanap mo ko. Oo nga eh. Akala ko nga wala ka na nasakyan dun sa terminal. Kinausap ko ulit yung guard na nakausap natin kanina. Nagpatulong ako sa kanya. Pwede naman pala silang magpasakay eh. May pa-stub-stub pa silang nalalaman. Pero paano pala yan? Pa-Ilocos tong bus eh. Hindi naman to dadaan sa Abra. Ang sabi sa akin, babaraw ako sa terminal dun sa Ilocos. Tapos dun na raw ako magantay ng biyahe papuntang Abra. Magbabayad ka ulit? Hindi na raw. Ipapakita ko lang daw yung ticket ko. Akala ko pagbabayarin ka ulit eh. Mabuti na lang kung ganun. Kaso, parang wala ring pinagkaiba kasi mag-aantay ka rin naman pala. Oo nga eh. Pero okay na yun. Mabilis lang din naman yung biyahe galing Ilocos papuntang Abra. Ang mahalaga, may kakwentuhan ako sa biyahe ngayon. Ano palang gagawin mo sa Abra? Magbabakasyon? Maglalaro ng basketball. Ha? Basketball? Oo, may palaro ngayon dun. Malaki yung premyo. Tingin ko aabot ng 75,000 yun. Ganong kalaki? Grabe, kaya pala inuwian mo talaga. Oo, tsaka magbabakasyon na rin. Tagal na rin akong di nakakauwi sa amin eh. Parehas pala tayo. Matagal na rin akong di nakauwi sa amin eh. Mabuti nga, pinayagan ako magpasko doon. Pero babalik din ako agad sa Maynila. Doon ako magse-celebrate ng bagong taon. Bakit di mo pa diretsuhin? Ayaw eh. Pinapili kami kung Pasko o New Year. Yung Pasko na lang pinili ko para makasama ko magulang ko. Buo pa pamilya mo? Oo, buo pa naman kami sa awa ng Diyos. Ikaw ba? Hindi na? Hiwalay na mga magulang ko. Si mama yung nasa Abra tapos si papa naman yung kasama ko sa Manila. Ang hirap niyan. Magkahiwalay yung mga magulang mo. Pero mabuti naman nakakasama mo pa rin sila kahit papano. Sila lang naman yung magkagalit eh. Hindi ako kasama sa away nila. Tsaka kapag nagsabi ako na gusto kong makita kahit sino sa kanila, hindi naman sila tumututol. Mabuti yan na wala kang kinakampihan sa kanila. Sa totoo lang, anak ako na naghahangad na maging maayos ang dalawang magulang ko. Kaso, ayaw na talaga nila eh. Kaya sinanay ko na lang yung sarili ko na magkahiwalay sila. Ako na lang yung nag-adjust para sa kanila. Ang buti mo namang anak. Ay, sandali. Hindi ko pa pala ito natatanong. Ano palang pangalan mo? Tawagin mo na lang akong Blessy. Masyado mahaba pangalan ko eh. Ikaw, ano pangalan mo? Ako naman si Archie. Matangkad na tao si Archie kaya hindi na nakapagtataka na basketball player pala siya. Makapal ang buhok niya, mahaba ang bangs nito na halos tagpan na ang mga mata niyang patulis. Maganda rin ang katawan niya, papadudot at maayos pumorma. Sa unang tingin ay parang hindi siya mukhang probinsyano. Kung sa bagay, matagal na rin daw siyang nakatira sa Maynila kaya naman nakuha na nito ang estilo ng pananamit ng mga tao sa syudad. Saglit lang kaming nagkasama sa loob ng bus pero napakarami na naming napag-usapan tungkol sa buhay. Natawa nga ako dahil ilang beses kaming inirapan ng babae na nasa kabilang upuan dahil daw sa sobrang ingay naming dalawa. Nakakalungkot lang dahil sakalang kami nagkasama ulit noong nasa Pangasinan na kami. Ang sunod na probinsya na kasi pagkatapos ng Pangasinan ay La Union kung saan naman ako bababa. Pagkalipas ng mahabang kwentuhan ay kinailangan ko nang magpaalam noong makarating kami sa San Fernando, ang bayan kung saan ako pinanganak at lumaki. Hanggang ngayon ay naaalala ko pa kung gaano ko kasaya noong buwaba ako ng bus na sinakyan namin. Kung dati nakakabagot ang biyahe pa uwi ng probinsya dahil sobrang haba nito, noong araw na yon ay nabitin pa nga ako, papadudot. Napakagaan kasi sa pakiramdam na makapagkwento ako sa isang taong hindi ko personal nakakilala. Yun nga lang, nakakalungkot dahil hindi namin alam kung may chance pa ba na magkita kaming dalawa sa hinaharap o yun ang huli naming pagkikita, papadudot. Papadudot, ilang araw na nanatili sa isipan ko si Archie. Malaking impact na iniwan niya sa akin dahil first time ko lamang makaramdam ng tinatawag na kilig noong nagkasama kaming dalawa.
Kaso nga lang ay naisip ko noon na baka hindi na maulit ang pangyayaring yon dahil imposibleng magkita ulit kami sa dami ba naman ng bilang ng tao sa Pilipinas. Hindi ko naman alam kung saan siya nakatira maliban sa galing siya sa Abra at nagtatrabaho naman siya sa Fairview. Hindi pa kasi uso ang cellphone noon, Papa Dudut. May mga nabibili na sa merkado pero para lamang ito sa mga mayayaman. Wala rin naman kaming telepono para sana kunin ko ang phone number ni Archie. Hindi ko rin naisip na hingin ang exact address niya para sana makapagpadala ako ng sulat sa kanya at makilala ko pa siya ng lubusan. Noong mga panahong yon ay isa lamang hamak na estranghero si Archie na nakilala ko sa isang bus terminal at nakasabay na umuwi pa norte. Papa Dudut, unti-unti rin naman pong nawala sa isipan ko si Archie. Dumaan nga ang mahabang panahon. Ang mukha pati ng pangalan nito ay nabura din sa alaala ko. Lalo na noong bumalik ako sa Maynila para muling harapin ang buhay ko doon. Sa mga sumunod na taon, sinubukan kong maghanap ng pag-ibig. Kaso nga lang ang mga lalaking ibinabato sa akin ng tadhana ay puro manloloko. Nakatatlong boyfriend ako noon at lahat sila ay pare-pareho ang ginagawa sa akin. Pinaibig nila ako. Niloko at nung nakahanap ng bago ay saka ako iniwan. Dumating nga po noon sa puntong hindi na ako naniniwala sa true love. Kaya ang ginawa ko na lamang ay tinantanang ko na ang paghahanap ng makakapareha sa buhay at nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho. O, kumusta naman ang araw natin ngayon? Ay, wala pa rin nagbago. Nakakainit pa rin ang ulo. Alam mo kung bakit ka laging bad mood? Kasi kulang ka sa lalaki. Ano namang kinalaman ng lalaki sa pagiging masaya o malungkot ng buhay ko? Wala ka kasing love life kaya sobrang hirap mong pasayahin. Hindi ko kailangan ng lalaki para sumaya. Kaya kong pasayahin ang sarili ko. Mukhang hindi naman. Ikaw na nga nagsabi na masama timpla mo ngayon Bakit nga ba mainit ang ulo mo ngayon? Kasi naman, day off ko ngayon pero may pinapagawa na naman sa akin yung boss ko. Nakakainis! Kaya nga kailangan mo ng lalaki sa buhay mo para magkaroon ka ng inspirasyon. Lalaki nga dahilan ba't ako naiinis ngayon? Yung boss ko na yon, laging panira talaga ng araw. Tsaka isa pa hindi lalaki makakapagbigay sa akin ng inspirasyon kundi pera. Tsaka na yung love life na yan. Sa bagay, hindi naman dapat kasi minamadali ang pag-ibig. Darating din yan kapag oras mo na magmahal. Ikaw talaga, Jessa. Ang dami mong alam pagdating sa mga ganyang bagay. Totoo naman ang sinasabi ko Kapag oras mo nang umibig, oras mo na. Alam mo ba yung tinatawag na invisible string? Ano naman yon? Parang Asian folklore kasi yon na ang sinasabi, konektado ka sa taong nakatadhana para sa'yo sa pamamagitan ng invisible string. Kahit daw paghiwalayin kayo ng mga pangyayari, kahit nasa magkaibang panig man kayo ng mundo, magtatagpo pa rin kayo. Kasi kayong destined lovers. Saan mo naman napulot yung kakornihan na yan? Nabasa ko yan sa pocketbook. Nakakakilig kaya. Imaginein mo Somewhere out there, merong taong konektado sa'yo at nag-aantay na lang na pagtagpuin kayo ng tadhana. Yan yung napapala mo sa kakabasa ng mga pocketbook. Pero totoo nga yun. Ang ibang tawag sa ganon maliban sa invisible string, red string of fate o kaya soulmate. Parang pare-pareho lang din sila ng konsepto. Kaya soulmate pa yan o kung ano-ano pang string na yan, hindi ko kailangan yan ngayon. Ang kailangan ko pahinga para ganahan ulit ako sa trabaho para madagdagan ulit ang laman ng bulsa ko. Ang basag trip mo naman. Palibhasa ilang beses ka ng broken, kaya ka nagkakaganyan Alam mo, Blessy, kahit na maraming beses ka ng sawi sa pag-ibig, huwag mong hayaang mawala yung paniniwala mo sa love. Kasi nga, love is patient. Love is kind. Sabi nga sa Biblia. Hindi naman ako ganito dahil sa mga karanasan ko. Ganito ako kasi natuto na akong wag masyadong mag-ilusyon sa mga bagay-bagay. Yung mga ganyan na sinasabi mong soulmate, yan yung dahilan kung bakit marami nasasaktan Masyado silang nagpapapaniwala sa mga ganyang klaseng bagay. O sige, wag na. Wag ka na maniwala kung ayaw mo.
Bahala kang malungkot dyan mag-isa at tumanda kang dalaga. Wala namang problema kahit tumanda akong dalaga eh. Basta ba pagtanda ko, marami na rin akong pera. Mukhang pera? Basta ako, feeling ko nandyan lang sa tabi-tabi yung taong nakatali para sa akin. Baka nagkasabay na kami sa pila o kaya nagkatabi na habang bumibili sa grocery nang hindi namin namamalayan. Bahala ka dyan. Mag-ilusyon ka hanggang kailan mo gusto. Basta ako, susulitin ko muna ang day off ko. Oh, saan ka pupunta? Uwi na ako. Matutulog ako. Kailangan ko ng tulog ngayon. Papadudot, isa sa mga pangunahing leksyon na natutunan ko mula sa mga naging boyfriend ko ay huwag masyadong magtiwala. Madali lang kasi ang mambola at madali lang ding mauto ng isang tao, lalo na kapag binulag ka na ng pag-ibig. Kasabay ng pagtanda ng edad ko ay nag-mature din ang pananaw ko sa buhay. Hindi na ako basta-basta pumapatol sa kung sino. Hindi na ako basta-basta nadadala sa mga matatamis na salita. Tuwing may lalaking nagpaparamdam sa akin ay kinikilatis ko muna ito ng maigi para hindi na ako masaktan pa ulit. Tinuruan ko po ang puso ko na maging bato. Natuto akong huwag magpakita ng emosyon. Kapag kasi nakita ng mga kalalakihan na natutuwa ka sa kanila o ine-enjoy mo na kasama sila ay gagamitin nila ito para makuha ang loob mo. Kaya sa mga sumunod pang mga taon, pusong bato na ako pagdating sa mga kalalakihan. Yun nga lang kung kailan akala ko ay matigas na ang puso ko. Kapag pag-ibig na ang pinag-uusapan ay muli itong lumambot. Nung isang tao ang muling nagpakita sa buhay ko, papadudot. Tandang-tanda ko pa. Isang kasal ang pinuntahan namin ng kaibigan kong si Jessa. Kasama niya sa trabaho ang bride kaya nagpasama siya sa akin. Dahil wala naman akong ibang plano noong araw na yon, ay sumama ako sa kanya. Hindi ko inaasahan na sa lugar na yon ay muli kong masisilayan si Archie. Matapos ang 4 na taon ay nagkita kami ulit, papadudot. Ang tagal naman nila magpakain, gutom na ako. Kasal ba talaga pinunta mo rito o yung pagkain? Siyempre yung pagkain. Ang mahal ng regalo ko sa bagong kasal. Kailangan kong bumawi sa pagkain. Naku, kahit kailan talaga. Tara na sa loob, baka maagaw pa yung upuan natin. Mauna ka na, dito na muna ako. Ano namang gagawin mo dito sa labas? Magpapahangin lang. Ang init kaya sa loob. Tsaka masyadong maraming tao, masikip. O sige, bahala ka. Tawagin mo na lang ako pagkakain na. Sige, maiwan na kita dyan ha. Miss, excuse me. Pwede ba kitang maabala? Ano po yon? May ballpen ka ba dyan? Susulatan ko lang sana ng pangalan tong regalo ko sa bagong kasal. Sandali, meron yata ako rito. Eto. Salamat. Sulatan ko lang sandali. Ayan. Eto. Balik ko na yung ballpen mo. Thank you ulit ha. You're welcome. Mukhang marami silang bisita. Madami nga. Kaya nga nandito ako sa labas ngayon kasi masyadong masikip sa loob. Hindi siguro nila na-anticipate yung bilang ng mga dadalo. Ako nga, last minute lang din in-invite eh. Tinawagan lang ako kagabi. Ako naman, sinama lang ako ng kaibigan ko. Di ko talaga kilala yung mga kinasal. Talaga ba? Parehas pala tayo. Ang ibig ko sabihin, kakilala ko yung groom pero di naman kami gaanong close. Nagulat nga ako, bigla niya akong inaya eh. Alam mo, kanina ko pa inaalala yung mukha mo pero nagkita na ba tayo dati? Parang pamilyar ka kasi. Ako? Parang hindi naman. Ngayon lang kita nakita. Ano bang pangalan mo? Blessy. Hindi pa nga tayo nagkikita. Wala akong kilalang Blessy. Para kasing nakita na kita dati pero ewan ko, baka may kahawig ka lang siguro. Baka nga kahawig ko lang. Ano palang pangalan mo? Archie. Hindi nga tayo magkakilala. Wala rin akong kilalang Archie Marami lang siguro akong kamuka. Common na tong mukha ko eh. Pero alam mo ba yung deja vu? Deja vu? Ano yun? Yung
Parang nangyari na tong eksena na to dati. Parang na-experience ko na to na magkausap tayo. Itong pag-uusap natin mismo ngayon? Oo, parang nangyari na to dati. Hindi ko lang maalala kung kailan nangyari. Baka naman mag-asawa tayo nung past life natin kaya ka nakakaramdam ng ganyan. Anong asawang pinagsasasabi mo dyan? Mas malala ka pala kaysa sa akin Biro lang. Gusto mo pasok na tayo sa loob? Kaso mukhang wala na tayong mauupuan Makitable ka na lang sa amin. May ni-reserve ng table yung kaibigan ko. Doon tayo sa tabi ng catering. Okay lang ba na sumama ako sa inyo? Oo naman, walang problema yon. Halika na. Akala ko talaga noon ay unang pagkikita lang namin yon ni Archie. Pamilyar siya pero hindi ko mawari kung saan ko siya nakita. Hindi ko siya namukhaan pero nakilala siya ng puso ko, Papa Dudut. Hindi ko malilimutan ang araw na yon dahil yun ang first time na nalasing ako. Yun din ang first time na nakipaghalikan ako sa lalaking hindi ko kakilala. Hanggang ngayon ay hindi ko alam kung bakit ko nagawa yon dahil nung time na yon, dapat ay galit ako sa mga lalaki dahil ilang beses na akong niloko. Sadya lang talagang may kakaibang dalang karisma si Archie. Sa ilang oras na kwentuhan namin ay para bang sumailalim ako sa mahika at sa isang iglap ay lumambot ang puso ko na parang pinakulo ang karne. Pagkatapos ng reception ay kinuha ko ang phone number niya kahit na wala naman akong cellphone ang mga panahon na yon. Ang ginawa ko ay nilabas ko ang inipon kong pera at bumili ako ng cellphone na nung araw ay nasa 10,000 pa ang halaga. Nakakatuwang balikan dahil ang gamit lang naming cellphone noon ay parang maliit na walkie-talkie na may antena sa itaas. Mahabang panahon din kaming nagkausap ni Archie sa text. Mahal pa noon ang tawag dahil hindi pa naimbento ang mga promo calls. Sa pagkakatanda ko ay ₱1 ang bayad sa bawat text. At mas mahal kung magte-text ka sa ibang network. Papadudot sa mga sumunod na buwan ay si Archie ang nagbigay kulay sa boring at nakakapagod kong buhay sa Maynila. Siya ang pumawi sa kalungkutan ko tuwing mag-isa lamang ako at malayo sa pamilya. Hanggang sa isang araw, bigla na lamang tumigil si Archie sa pag-reply sa mga text message ko. Papadudot halos mabaliw ako noon sa kakaisip kung ano ang nangyari. Tuwing may sobra akong load ay lagi ko noong sinusubukang tawagan si Archie pero palagi naman siyang cannot be reached. Naisip ko noon na baka nagsawa na siya sa akin o baka may nahanap na siyang iba kaya tinigilan na niya ako. Pinagdudahan ko nga ang sarili ko na baka boring akong kausap o baka may nasabi ako sa kanya na kina-turn off niya. Pero pwede rin namang nagpalit siya ng phone number kaya hindi ko na siya makontak. Dahil wala naman akong magagawa sa sitwasyon namin, ay hinayaan ko na lamang siya, Papa Dudut. Mahirap din namang ipilit ang sarili sa isang taong hindi interesado sa akin. Isa pa ay nangako ako sa sarili ko na hindi na ako papasok pa sa relasyong hindi sigurado. Nakakainis nga dahil sobrang bilis kong nahulog sa lalaking yon tapos ang ending ay iiwan lang din naman pala niya ako. Paminsan-minsan ay may mga pagkakataon noon na pumapasok pa rin sa isipan ko si Archie. Nagtatanong kung kumusta na kaya siya. Kung may girlfriend na ba siya o may sarili na siyang pamilya. Napapaisip din ako dati kung may araw din ba na pumapasok ako sa isipan niya, Papa Dudut. Si Archie ang rason kung bakit nawala na ako ng amor na makipagkilala pa sa ibang lalaki. Sobrang taas kasi ng standard na ibinibigay niya sa akin. Hindi ko maiwasang ikumpara sa kanya lahat ng lalaking nakilala ko. Kaya ako na mismo ang sumuko sa pag-ibig hanggat hindi pa ako nakakapag-move on mula sa kanya. Sa kabilang banda kung sumuko na ako, si Jessa naman ay hindi. One for all for one daw kami at ayaw niyang mapag-iwanan ako. Kaya siya na mismo ang gumawa ng paraan para ihanap ako ng boyfriend. Lalo na't nung time na yon ay meron na siyang kinakasama.
lalim naman ang iniisip mo. Ha? Malulusaw na yung baso sa harapan mo, sa kakatunganga mo dyan. Anong meron? Bakit ang lalim yata ng problema mo sa buhay? Wala. Kinukwenta ko lang yung mga bayarin ko sa katapusan. Petsa de peligro na naman kasi. Ay, ang tagal ng sahod. Yan kasi, napakagastador mo. Hindi ka marunong magtipid. Kaya nga ako nagtatrabaho para mapakain ko ang sarili ko eh. Ba't ko naman titipirin ang sarili ko? Okay lang gumastos kung may gagastusin. Pero kung wala, magtipid ka. Alam mo, ikaw lang siguro yung Ilocano na hindi kuripot. Di ba sabi nila basta Ilocano daw, mahigpit pagdating sa pera? Nako, hindi totoo yan. Paninirang puri lang yan sa aming mga Ilocano kasi magaganda lahi namin. Jesus! Magandang lahi daw pero wala namang boyfriend. Wala akong boyfriend kasi pinili kong hindi magkaroon nun. Ang sabihin mo, sobrang taas ng standards mo. Ano bang hanap mo? Mala Bobby Andrews? Feeling mo ikaw si Peachy sa TGIS, ganon? Alam mo, Jessa, kung maghahanap man ako ng nobyo, hindi gwapong hahanapin ko. Ang gusto ko, matinong tao. Yung nirereto ko sa'yo, matino naman ah. Kaso, hindi ko nga siya type. Kasi, magbigay ka nga ng rason kung bakit para alam ko kung sino yung sunod kong irereto sa'yo. Kasi, hindi kami magkapareho ng wavelength. Ay, akala mo naman sobrang talino mong babae? Tingin mo sa sarili mo, genius? Yun na nga eh, masyadong matalino yung pinakilala mo sa akin. Tuwing nag-uusap kami, puro tungo lang ako kasi di ko maintindihan yung mga pinagsasasabi niya. Ikaw ba naman yung lecturer tungkol sa universe? Sinong hindi maboboryo nun? Pero pogi naman siya eh, kaya okay na yun. Hindi nga pogi ang hanap ko. Gusto ko lang yung magaan sa pakiramdam kasama. Yung hindi na kailangan magpa-impress kasi dapat nakaka-impress na siya kahit sa pananalita pa lang. Ewan ko sa'yo, ang taas talaga ng standard mo. Oy, hindi mataas ang standard ko. Hindi lang talaga kasi ako naniniwala sa pag-ibig na yan. Sirang-sira na ang image ng true love sa akin dahil yung true love na yan parang multo. Hindi totoo. Pektusan kita dyan eh. Totoo ang multo at mas totoo ang true love. Huwag ka nang magpakaman-hater dyan. Akala mo naman bagay sa'yo. Oy, totoo naman sinasabi ko ah. Para sa akin, nagsasayang lang ako ng oras sa pakikipag-date sa mga lalaking sa una lang magaling. Tapos na ako sa mga ganyang bagay. Wala ka lang mahanap eh, kaya ka ganyan. Sigurado ako kapag nakita mo na yung tamang tao para sa'yo, magkakandara pa ka rin sa taong yun. Hinding-hindi mangyayari yan. Sabi mo yan ha, panindigan mo yan. Kapag ikaw talaga nagkaroon ng boyfriend, sasabunutan kitang ipokrita ka. Sige, kahit itaga mo pa yan sa bato. Itataga ko talaga. Alis na nga tayo, naghihintay na yung sundo ko sa labas. Sino? Yung boyfriend mo? Oo, sinusundo na ako ng boyfriend ko. Mamatay ka dyan sa inggit. Siraulo ka talaga. Sandali, antayin mo ako. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay kunwari lang ako noon na hindi na ako naniniwala sa true love para lamang tigilan na ako ni Jessa. Ang totoo kasi may iba nang nilalaman ang puso ko ng mga oras na yon at si Archie yon. Hindi ko alam kung bakit hindi na nawala sa isipan at puso ko ang lalaking yon simula noong nagkakilala kami. Pero ganun talaga siguro ang pag-ibig at mahirap itong hanapan ng eksplanasyon. Kahit mukhang imposible ay umaasa ako noon na pagtatagpuin ulit kami ng tadhana ni Archie. Alam kong mahirap nang mangyari yon, lalo na't hindi katulad sa panahon ngayon ay hindi pa gaanong ka-high-tech ang mga gamit noong panahon namin. Pero Papa Dudut, naging sulit naman ang paghihintay ko kay Archie dahil bigla akong pinanigan ng tadhana. Bigla kasi kaming nagkita sa isang lugar na hindi ko inaasahan. Sa isang bus terminal, Papa Dudut. Long weekend noon dahil undas. Naisip ko na matagal na akong hindi nakakapagbakasyon sa La Union. Kaya nag-decide akong umuwi na lamang muna at gamitin ang holiday na yon para makasama ang pamilya ko. Laking gulat ko na lamang noong pagkarating ko sa terminal. Isa si Archie sa mga nakaupo sa waiting area. Bit-bit ang mga gamit nito habang naghihintay para sa bus na sasakyan niya.
Archie? Archie! Uy, ikaw pala. Tagal na nung huli tayong nagkita. Oo nga eh. 1 taon mahigit, tama ba? Parang gano'n na katagal, no? Di ko na nga rin maalala eh. Kumusta ka na? Okay lang ako. Kung ano ako nun, ganun pa rin ako hanggang ngayon. Single pa rin dahil sa trabaho. Mukhang wala kang nagbago. Ikaw din naman, parang wala kang pinagbago. Kumusta ka na pala? Di ka na nagte-text ah. Maayos naman ako. Pasensya ka na pala kung di na ako nakapag-text sa'yo. Na-snatch kasi yung cellphone ko eh. Hindi ko naman kabisado ang number mo kaya ayun. Naputol tuloy yung pag-uusap natin. Ah, kaya pala. Bakit? Namiss mo ba ako? Oy, hindi ah. Nagtataka lang ako ba't bigla kang tumigil sa pag-reply. Akala ko nga may nasabi akong masama o di kaya naboringan ka na sa akin kaya di mo na ako tinetext. Yung pala, nawalan ka na ng cellphone. Oo, kainis nga eh. Pero may bago na akong phone. Gusto mong kunin number ko? Oh, sige. Teka, heto yung phone ko. Akin na. O ayan, nasave ko na sa phone book mo. Pakilala ka na lang kapag nag-text ka. Sige, salamat. Nakakatuwa naman, dito pa tayo sa bus terminal nagkita. Saan pala punta mo? Magbabakasyon ako, ikaw. Bakasyon ka rin? Oo, bibisitahin ko si nanay. So, uuwi ka sa Abra? Hindi, sa La Union ang punta ko ngayon. La Union? Doon ako uuwi. Anong gagawin mo sa probinsya namin? Susundan ko yung girlfriend ko. Doon sila nagpunta ng mga kaibigan niya eh. Girlfriend? May girlfriend ka na pala. Oo, meron na. Magdadalawang taon na rin kami. Oh, nung nagkita tayo, may girlfriend ka na nun? Wala pa, single pa ako nun. Siguro ilang buwan pagkatapos nung kasal, tsaka ko siya nakilala. Ganun ba? Oh, bakit naman ganyan expression mo? Wala lang. Parang lahat na yata ng kakilala ko may karelasyon na. Ako na lang yung wala. Hayaan mo, darating din yan. Tiyaga ka lang. Hindi naman to paunahan eh. Di na ako nag-i-expect. Kung wala kang expectations, wala ring disappointments. Mas maganda yun. Ah, ganun ba yun? Oo. Kasi ako, nag-expect ako eh. Tapos ayun, di nagkatotoo. Kaya dismayado tuloy ako. Bakit? Ano ba kasing ini-expect mo? Wala, akin na lang yun. Okay. Ay teka, may itatanong pala ako. Saan ka sa La Union? Sa San Fernando, bakit? Malayo ba yun sa San Juan? Malapit lang. Isang sakay lang yun ng jeep. Bakit? Doon ka pupunta? Oo, doon nagpunta yung girlfriend ko kasama mga kaibigan niya eh. Nako, maganda talaga dagat sa La Union. Pero hindi lang yung beach ang maganda sa lugar namin ah. Maganda rin mga nakatira doon. Mukha naman. Ayan oh, kaharap ko na yung example. Huy, ano ka ba? Huwag mo nga ako binobola dyan. Totoo naman eh. Bahala ka dyan. Gusto mo ba sabay na tayong bumiyahe? Total, pareho naman tayo ng destinasyon. O sige, nakakuha ka na ba ng ticket mo? Hindi pa, pipila pa lang ako. Anong oras ba yung kinuha mong biyahe? 9:00. O sige, bibili lang ako ng ticket. Diyan ka lang ah, huwag kang aalis dyan. Sige, antayin kita rito. Buong biyahe ay wala kaming ibang ginawa ni Archie kundi ang magkwentuhan tungkol sa buhay. Habang nasa loob ng bus ay doon ko lang napagtanto na nangyari na sa amin ang eksenang yon. Akala ko ay deja vu lang ulit ang nararamdaman ko pero noon ko lang na-realize ang lahat. Hindi yun ang unang beses na nagkasama kami sa isang biyahe dahil nangyari na ito noon. Hindi rin kami sa kasal unang nagkita ni Archie, Papa Dudut, kundi sa bus terminal mismo. Nagkasama na kami dati sa biyahe noong hindi pa kami close sa isa't isa. Biglang nanumbalik ang lahat sa alaala ko kung paano niya ako kinausap sa pila noon dahil problemado siya sa sasakyan niya pauwi. Si Archie ang lalaking tinulungan ko sa bus at nakasabay na umuwi nung nasiraan sila sa daan. Nung araw na yun ko nasagot kung bakit sobrang gaan ng loob ko tuwing kasama ko siya. Maraming beses na pala kaming nagkita ng hindi sinasadya na para bang pilit kaming pinagtatagpo ng tadhana. Bumalik din sa isipan ko ang mga nabanggit sa akin ni Jessa noon tungkol sa invisible string na kapag daw konektado ka na sa isang tao, saan man kayo dalhin ang panahon, magkalayo man kayong dalawa
at magtungo sa magkaibang direksyon ay magtatagpo at magtatagpo pa rin ang landas ninyong dalawa. Yun na nga po ang nangyari sa amin ni Archie, Papa Dudut. At eto ang dahilan kung bakit mas lumaki ang paniniwala ko na si Archie na ang siguro ay lalaking nakatadhana para sa akin. Para akong batang kinikilig dahil nakita ko ang crush ko. Ganon ang itsura ko noon, Papa Dudut. Masaya ako dahil nasilayang ko ulit ang lalaking matagal ko nang hinahanap at hinihintay. Pero agad din namang nawala ang kilig na nararamdaman ko pagkababa namin pareho sa La Union dahil doon lang ako nasampal ng realidad. May girlfriend na si Archie at eto ang dahilan kung bakit siya nasa La Union ng mga oras na yon. Eto ang nawala sa isip ko noong magkasama kami sa loob ng bus. Masyado ko nadala sa ilusyong meant to be kaming dalawa kahit na ang totoo ay meron na palang babaeng nakalaan para sa kanya. Sa bus terminal na kami nagkahiwalay, Papa Dudut. Hindi ko na nga natanong kung saang parte ng San Juan sila mananatili dahil nahiya na rin naman akong makialam sa love life niya. Malaki ang chance na malapit lang sila sa dagat dahil yun naman talaga ang dinadayo ng mga turista sa San Juan. Pag-uwi ko ay agad kong kinumusta sa text si Archie kung nakarating na ba siya sa destinasyon niya. Nag-reply naman siya kaagad na kasama na raw niya ang nobya niya. Pagkatapos noon ay hindi ko na siya tinext pa. Ikinalang ko na lamang ang oras niya kasama ang mahal niya at ako naman ay nagpatuloy sa bakasyon ko. Masaya na ako, Papa Dudut, na nagkita ulit kami ni Archie. Hanggang sa isang araw ay bigla na lang ulit akong nakatanggap ng text mula kay Archie. Nagtanong siya kung malapit lang ako sa San Juan at kung pwede ko raw ba siyang samahan. Dali-dali kong itinigil ang ginagawa ko noon at agad ako nagpunta sa San Juan sa pag-aakalang merong emergency. Pagkarating ko ay saka ko lang nalaman ang pinagdadaanan ni Archie, Papa Dudut. Archie! Blessy, salamat sa pagpunta. Uy, ano nangyari? Okay ka lang ba? Okay lang naman ako. Akala ko naman kung may nangyari na sa'yo. Nag-alala ako kaya pinuntahan agad kita. Kailangan ko lang talaga ng kasama ngayon. Bakit? Nasaan na yung mga kasama mo? Yung girlfriend mo? Nagpunta sila sa Ilocos. Nang hindi ka kasama? Hindi ka nila sinama? O di ka sumama? Hindi ako sumama. Tsaka hindi na rin muna nila siguro ako gusto makasama sa ngayon. Bakit naman? Nag-away ba kayo? Oo eh. Malala yung naging away namin kagabi. Pagising ko nga kanina, wala na sila. Nag-iwan na lang sila ng sulat para sa akin. Mauna na raw ako umuwi sa Maynila kasi mag-i-Ilocos daw sila. Grabe naman yan. Hindi man lang sila nagpaalam sa'yo ng maayos. Di niya na kailangan magpaalam sa akin. Break na kasi kami. Hala, bakit? Ba't kayo naghiwalay? Ay, mahabang kwento. Basta sabihin na lang natin na wala na kami dahil sa away namin kagabi. Mas maganda yung magkwento ka para mailabas mo yung sama ng loob mo. Hindi maganda yung kinikimkim mo yan. Kung gusto mong sumigaw o umiyak, gawin mo. Huwag ka lang magwala Umiinom ka ba? Pwede kitang samahan. May nakilala kasi kaming ibang grupo ng magkakaibigan kagabi. Galing din sila ng Maynila. Nagkayayaang uminom. Tapos, nung lasing na lahat, nakita ko na lang yung girlfriend ko na kahalikan yung isang lalaki sa kabilang grupo. Kahit lasing na ako, naintindihan ko pa rin yung nangyaring halikan nila. Siyempre, nagalit ako. Nagkaroon ba ng gulo? Oo. Hindi ko na napigilan yung sarili ko eh. May nasaktan ka ba? Yung lalaking kahalikan niya, nasuntok ko sa muka. Eh yung girlfriend mo, ano nangyari sa kanya? Nag-away kami, nagkasagutan. Masyado raw akong OA. OA ba yung ganun? Ako yung boyfriend. Kasama ako sa inuman tapos maikipaghalikan siya sa iba. May karapatan naman akong magselos, di ba? Oo naman. May karapatan ka rin magalit kasi walang matinong girlfriend na makikipaghalikan sa ibang lalaki lalo na't kasama niya yung boyfriend niya. Magrereklamo daw yata dapat yung lalaki ng physical injury. Nagreklamo sila sa pulis? Dapat, pero nakiusap yung girlfriend ko na pabayaan na lang daw ako. Ayun, pinatawad naman ako. Pagkatapos nun, eto na nga. Namasyal sila sa Ilocos. Di na nila ako sinama.
ibig mong sabihin magkasama sila ngayon? Yung lalaking kahalikan niya kagabi, magkasama sila? Ganun na nga. Grabe naman! Anong klaseng girlfriend yan? Iniisip ko lang, kasalanan ko ba yung nangyari? Bakit parang ako yung masama? Oo, nasuntok ko yung tao pero sa aming dalawa ng lalaking yun, ako yung mas nasaktan. Inagaw niya yung girlfriend ko eh. Wala kang kasalanan. Natural lang yung naging reaction mo. Huwag mong hayaang paikutin kanila. Ang mali, kahit baluktutin mo pa ng ilang beses, mali pa rin yun. Sana hindi na lang ako nagpunta rito. Ano nang plano mo ngayon yan? Baka umuwi na lang ako mamayang gabi. May 2 araw pa sana ako rito kaso wala naman na akong kasama kaya uuwi na lang ako. Ako, nandito naman ako ah. Pwede kitang samahan kung gusto mo. Okay lang ba sa'yo? Oo naman. Hindi ba ako makakaabala? Wala naman akong ginagawa sa bahay eh. Pwede kitang itour dito sa La Union. Marami kang pwedeng pasyalan dito. Samahan kita. Salamat. Sinikap kong tulungan si Archie sa problema niya, Papa Dudut. Dinala ko siya sa mga lugar na pasyalan sa La Union para mawala ang lumbay niya sa nangyaring breakup nila ng GF niya. Sobrang proud ako sa sarili ko, Papa Dudut, dahil nakatulong ako sa pinagdadaanan niya ng panahon na yon. Pero matapos ang buong araw na puro saya, lungkot naman ang naramdaman ko noong makita kong nasa ex pa rin ang buong atensyon ni Archie. Siyempre mahal niya yung tao, kaya kahit saang lugar ko pa siya dalhin ay hindi mapapawi ng mga ito ang sawian niyang puso. Para nga akong sira na umaasa noon na may mamagitan sa aming dalawa, gayong alam kong may ibang babae siyang minamahal. Alam ko na medyo desperada na ang itsura ko noon pero bata pa lamang ako ng mga panahon na yon. May dala pa rin akong karupukan kaya kung ano-ano ang ina-assume ko dati. Tanggap ko naman na hindi para sa akin si Archie. Hindi ko lang naiwasang umasa dahil nga sa pilit na paniniwala ko sa tadhana at sa sinasabi ni Jessa na invisible string na may tao talagang nakatadhana para sa akin. Kahit nasasaktan ako ay ginawa ko ang lahat para maging mabuting kaibigan kay Archie. Sa katunayan, noong huling araw namin sa La Union ay in-invite ko pa siya sa bahay namin. Nakakatawa nga dahil inakala ng pamilya ko noon na boyfriend ko si Archie. Pagkatapos noon ay sabay kaming bumalik sa Maynila at pinagpatuloy ang kanya-kanya naming buhay. Nagpatuloy pa rin naman po ang komunikasyon namin noon. Alam kong may pinagdadaanan siya kaya hindi ko siya iniwan kahit na alam kong hindi naman siya mapapa sa akin, Papa Dudut. Tama bang narinig ko sa mga chismoso at chismosa? Ano yun? Na umiibig na raw yung best friend ko dyan na hindi raw naniniwala sa pag-ibig. Tama nga yun, nasagap mong chismis. Totoo? In love ka na nga! Hindi naman ako in love na in love. Sabihin na lang natin na tumitibok na yung puso ko para sa ibang tao. Luka-luka, parehas lang din yun, no? So, sino yung lalaki? Kakilala ko ba? Hindi ko alam kung naaalala mo pa siya. Nakasama natin siya noon sa kasal ng katrabaho mo. Naalala mo pa ba? Sino? Anong pangalan? Archie yung pangalan niya. Sa Fairview siya nakatira. Ay, hindi ko maalala. Matagal na kasi yun eh. Sa wakas, lumalabas na rin yung dating landi mo. Paano pala kayo nagkakilala? Sa kasal mismo? Yung ba yung unang pagkikita nyo? Paano kayo na-develop sa isa't isa? Uy, isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Una kami nagkakilala sa bus terminal, hindi sa kasal. Nagkasabay kami sa bus pa uwi sa probinsya. Yun yung unang pagkikita namin siguro 5 years ago, parang ganun. 5 years ago? Kilala mo na siya ng 5 taon pero hindi mo man lang nababanggit sa akin? Nagkakilala lang naman kasi kami noon tapos hindi na kami nagkita ulit. Nagkatagpo lang ulit kami dun sa kasal pero hindi na namin maalala yung isa't isa eh. Yun yung pangalawang pagkikita namin. Tapos nitong huli lang, nung umuwi ako ng La Union, magkasama kaming dalawa. Huwag mong sabihin na ipinakilala mo na agad siya sa pamilya mo. Ibang klase ka ha, bilis ha? Pinakilala ko siya sa pamilya ko bilang kaibigan. Ano ka ba? Hindi pa naman kami. Hindi niya nga alam na may gusto ko sa kanya.
Ay, akala ko pa naman nagde-date na kayo. Hindi pa, pero malay naman natin. Ang tanong, gusto ka naman ba niya? Yun ang aalamin ko pa. Paano? Magtatapat na ako sa kanya. Sasabihin ko sa kanya na matagal na ako may gusto sa kanya. Aba, ang tapang ah. Babae na pala ngayon ang nanliligaw? Gwapo ba? Kaya ikaw na yung nagfa-first move? Oo, gwapo siya. Ay sus, landing babae. Parang kailan lang nung sinabi mong hindi ka na naniniwala sa true love, may nalalaman ka pang itaga mo sa bato. Tapos ngayon ikaw na yung umaamin mismo sa lalaki. Yung totoo, may nangyari na sa inyo no? Kaya ka nagkakaganyan. Hoy, wala Hindi ako ganong klaseng babae. Eh kailan mo naman planong sabihin sa kanya yung nararamdaman mo? Lalabas kami sa Sabado. Sabi ko sa kanya, kitain niya ako sa QC Circle. Doon ko sasabihin sa kanya ang totoong nararamdaman ko. Good luck. Sana nga kayo magkatuluyan. Para naman magkaroon na ng kulay ang buhay mo. Sana nga. Pero tip ko lang ha, since hindi pa naman natin alam kung ano yung nararamdaman niya sa'yo, huwag ka muna masyadong mag-expect. Gawin mong 50-50 yung expectations mo. 50% na hindi ka niya gusto, 50% na gusto ka niya. Sa tingin ko, pareho naman kami ng nararamdaman eh. Pagkatapos nung La Union trip naming dalawa, mas nakilala namin ang isa't isa. Tsaka, gabi-gabi kaya kami magkatawagan. Mas maganda pa rin yung wag masyadong mag-expect. Oo na, sige na. Hindi na ako masyadong mag-expect. Mabuti yan para kung sakaling bad news yung marinig mo, hindi masyadong masakit. Wag mo naman pangunahan. Baka mamaya magkatotoo yung sinasabi mo eh. Kung gusto ka niya kahit ano pa mang sabihin ko. Basta good luck. Sana talaga magkaroon ka na rin ng karelasyon. Papadudot sana, sinunod ko na lamang noon ang mga sinabi sa akin ni Jessa. Nung araw kasi na dapat ay magkikita kami ni Archie ay hindi niya ako sinipot. Naghintay ako ng buong araw para sa kanya hanggang sa lumubog na ang araw ay saka lang niya ako tinext para sabihin hindi siya makakarating. Kasama raw niya ng mga oras na yon ng ex-girlfriend niya para pag-usapan ng relasyon nilang dalawa. Daig ko pa ang hiniwalayan ng time na yon, Papadudot. Hindi kami pero sobrang nasaktan ako sa mga nangyari. Habang pinapalakas ko pala ang loob niya, habang dinadamayan ko siya sa kalungkutan niya ay umaasa pa rin pala siyang magkakabalikan sila ng ex niya. Nung tinawagan ko siya para kumustahin kung ano ang nangyari sa pag-uusap nila at ng ex niya, ay tuwang-tuwa niyang ibinalita na nagkabalikan na sila. Nagpasalamat siya sa akin sa suporta na ibinigay ko sa kanya sa mga araw na kailangan niya ng makakaramay. Umarte na lamang akong masaya para sa kanila, Papadudot, kahit na sa loob-loob ko ay nasasaktan ako. Pagkatapos makipagbalikan ni Archie sa ex niya ay nagsimulang dumalang ang pag-uusap namin sa cellphone. Naging busy na rin siguro siya noon sa love life niya, Papadudot. Naging broken hearted ako kahit na hindi naging kami. Sobrang sakit palang makaranas ng ganong klase ng pag-ibig. Pero wala tayong magagawa kung hindi talaga kami ang tinadhana para sa isa't isa. Pinilit kong mag-move on at kinalimutan ko si Archie, pero tuwing nagbabiyahe ako pauwi sa amin ay lagi ko siyang naaalala. Para akong nasa pelikula noon na mag-isang nakaupo at malungkot na nakadungaw sa bintana ng bus habang nakikinig ng mga tugtog sa radyo ninyo na campus radio pa ang pangalan noon. Pero kahit na ganoon ay pinagpatuloy ko ang buhay. Wala naman akong ibang pwedeng gawin kundi ang magpatuloy. Sa mga sumunod na taon ay nangako ako sa sarili kong ipapahinga ko na muna ang puso ko at saka ko na lamang ito bubuksan kung kailan handa na ulit itong magmahal. Papadudot, meron pang kasunod ang kwento ko, pero sa ngayon hanggang dito na lamang muna ang ibabahagi ko sa inyo. Maraming salamat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Blessy. Mga kabarangay, kung meron man tayong natutunan sa naging kwento ni Blessy, ito ay huwag nating masyadong iasa sa tadhana ang kinabukasan natin. Ang pag-ibig ay hindi dapat nakabase sa destiny, kundi nakabase dapat ito sa desisyon mo at ng taong minamahal mo. Ganun pa man ay lagi kong sinasabi na huwag tayong mawawala ng pag-asa.
Patuloy lamang tayo sa pagharap ng bukas dahil siguradong mahanap at mahanap din natin ang taong mamahalin tayo ng totoo at buo. Sa tingin ninyo mga kabarangay, mahahanap pa kaya ni Blessy ang kanyang forever? Abangan natin yan sa mga susunod pang kwento ng buhay at pag-asa niya dito lamang sa Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Iba't iba ang klase ng pag-ibig. Iba't iba ang mga nagiging simula at katapusan nito. Madidinig natin ngayon ang isang kwento na hindi na bago subalit bibihira nang nangyayari sa kasalukuyan. Kadalasan daw na nangyayari ito sa mga pamilyang may kaya papadudot. Yung mga nais na magpasanib ang kanilang yaman at kapangyarihan. Pero minsan, kahit hindi naman mayaman ay nangyayari din ang pagkakasundo dahil sa matagal ng magkaibigan ang dalawang pamilya at nais nilang magtuloy-tuloy pa ang pagiging isa ng bawat pamilya. Subalit ano nga ba ang mga nagiging saloobin ng mga taong pinagkakasundo? Marahil madali lang ang pagsasanib kung ang mga ipinagkakasundo ay sumusunod din sa kanilang magulang. Pero paano kung ang mga anak ay may sariling gusto? Masalimuot ang usapang ito. Pero ang mapapakinggan natin ay isa lamang sa mga kwento ng pagkakasundo. Alamin natin kung naging maayos ba o hindi ang kalalabasan ng buhay ng mga ipinagkasundo. Dear Papa Dudut, ako po si Aldrin, may asawa at may isa ng anak. Sa katunayan, ang asawa ko ang nagsabi sa akin na sumulat daw ako para ibahagi ang napakasayang love story na ito. Sisimulan ko sa isang salita dahil sa salitang ito ay nagsisimula ang lahat. Ang salitang ito ay ipinagkasundo. Sa mga hindi nakakaalam, ang ipinagkasundo ay ang pag-uusap ng dalawang partido. Usually mga magulang para pag-usapan ang future daw ng dalawang nilalang. Ibig sabihin ay mga bata pa ay nag-uusap na ang mga magulang na sila ang dapat na magkatuluyan pagdating ng panahon. Sa kwentong ito ay wala pa nga ang mga bata ay nagkasundo na ang dalawang tao at isa ako sa mga batang sinasabi ko. Well, hindi na ako bata ngayon. 23 years old na ako sa ngayon at ang highlight ng kwentong ito sa buhay ko ay noong mag-18 years old ako. Nagsimula ang lahat noong magkitang muli si Tatay Aldo at ang kanyang matagal na kaibigan na si Tita Leia na nanay naman ni Charlotte. Matagal na hindi nagkita ang magkaibigan Papa Dudut kaya ganoon na lamang ang pagkasabik nila noong magkabangga sila. Siyempre napag-usapan nila ang kanilang buhay-buhay. Sa tuwa ni Tatay ay inimbitahan niya si Tita Leia para kumain na siya naman niyang pinagbigyan. Huli silang nagkita noong mabuntis si Tita Leia. Opo, Papa Dudut. Mas maaga pong nagkaasawa si Tita Leia dahil sa hindi inaasahang pagbubuntis. At nung araw na yon ay nalaman na rin ni Tatay na hindi pala pinanagutan ng lalaking nakabuntis sa kanya ang kanyang responsibilidad. Pero ang mabuti naman daw ay nailaban niya na sustentuhan ang bata kahit na hindi na sila magsama pa. Kumusta ka ngayon? Kumusta ang anak mo? Mabuti naman kami. Yung anak ko 2 years na lang gagraduate na.
Nagbunga na ang mga sakripisyo ko. Ikinalulungkot ko ang mga nangyari sa'yo. Naku, hayaan mo na nga yun. Ilang taon na ang nakalipas. Sobrang naka-move on na ako. Lumampas pa nga ako sa pag-move on eh. Ang laki na ng pinagbago mo ah. Nagjo-joke ka na ngayon. Dati-dati pag nagpapatawa ako, iniirapan mo ako imbis na tumawa eh. Ano ba? Dati pa yun. Sa dami ba naman ang pinagdaanan ko? Kung hindi ako matututong tumawa, baka bumigay na ako. So ngayon, alam mo na ang pakiramdam ko nung binabara mo mga joke ko. Pasensya ka na. Bata pa kasi tayo noon. Hindi ko alam na nakaka-offend pala ako. Alam mo bang ilang taon kong dinala yun? Sorry talaga. Bakit ka nagsasorry? Ha? Kasi nga na-offend kita. Hindi ko akalain na dadalhin mo ng matagal yun. Sorry talaga. Anong sinasabi mo? Ang sinasabi ko, ang tagal kong dala yung joke na yun. Ikaw talaga! Grabe ka naman makatawa. Hindi ko pa nga nasasabi yung joke eh. Ay, sorry. Baka ma-offend ka na naman ha. Natawa lang ako dun sa antagal mong dinala yung joke. Ano nga ba yung joke na yun? Akala ko hindi mo tatanungin eh. Oh, eto na. Ano ang mas malayo? Tagaytay o buwan? Tagaytay kasi ang buwan, nakikita ko ang Tagaytay kailangan ko pang bumiyahe. Bakit mo sinagot? Ano ka ba? Alam na alam ko na yung joke na yan. Paulit-ulit mo kayang joke yan. Bakit mo pa pina-joke sa akin? Hindi ko naman pina-joke, tinanong ko lang para maalala ko. Nakakainis ka naman eh. Joke lang, at least successful ako kasi nainis kita. Joke lang uli. Alam mo, ikaw naman ang pag-usapan natin. Naikwento ko na ang nangyari sa akin. Ikaw naman. Kumusta ang buhay mo? Sino bang napangasawa mo? Si Mildred, yung sa kabilang section nung high school tayo. Ay, yung tahimik? Naging kayo pala. Ilan na ang anak nyo? Isa lang, lalaki. Aldrin ang pangalan niya. Bakit isa lang? Medyo may na-develop na heart enlargement si Mildred nung nagbuntis. Kaya sinabi ng doktor na delikado na daw kung magbubuntis siya uli. Pero ayos lang. Masaya naman kami kahit 3 lang kami. Buti pa kayo. Ay, sorry. Naging insensitive ba ako? Hindi. Binibiro lang uli kita. Masaya naman kami ng anak ko kahit wala yung pangit na tatay niya. Makapagtapos lang ng kolehiyo si Charlotte kahit hindi ko na makita uli pagmumukha nun. Ayan, nasira tuloy araw mo. Huwag na nga natin pag-usapan yun. Ang pag-usapan natin ay ang mga anak nating sina Aldrin at Charlotte. Teka, yung iniisip mo ba? Tulad ng iniisip ko? Papadudot ang usapang yon ang naging simula upang balikan nila ang mga pangako nila noong bata pa sila. Ang pangako na kapag naging babae at lalaki, ang mga magiging anak nila ay ipagkakasundo nila mga ito para mas magpatuloy pa ang ugnayan ng mga pamilya nila. Umayon naman talaga ang pagkakataon dahil lalaki nga ang naging anak ni tatay at ako yon, Papadudot. Habang babae naman ang naging anak ni Tita Lea na si Charlotte. Edad 16 kami ni Charlotte noon nang muling mabuhay ang matagal nang sumpaan nila tatay at Tita Lea. Bago pa man kami ipinakilala sa isa't isa ay madalas na nagkikita sina tatay at Tita Lea para planuhin ang pagkikita namin ni Charlotte. Noong sabihin daw ni tita kay nanay ang tungkol sa plano nila ni Tita Lea tungkol sa amin ay sumang-ayon naman daw ang nanay ko. Si nanay naman kasi ang sobrang supportive noon kay tatay, Papadudot. Supportive at malaki ang tiwala niya. Kaya kung yun daw ang nais ni tatay ay naniniwala si nanay. Nasa maganda naman daw ang punta ng lahat. Hanggang sa dumating ang araw na nagsabay kami ng family outing. Ako, si tatay at si nanay kasama sina Tita Lea at Charlotte. Masaya naman ang paglabas namin, pasyal, kain at tawanan. Pero wala pa kaming hinala ni Charlotte noon tungkol sa mga plano. Ang nais muna nila ay magkalapit kami hanggang sa lumipas ang 1 taon. Edad 17 na kami at doon na sinabi sa akin ni tatay na ligawan ko daw si Charlotte. Wala namang problema kay Charlotte, maganda naman siya at mabait.
Pero hindi ko maramdaman yung ipinipilit ni tatay na maramdaman ko. Anak, may gagawin ka ba? Wala naman po tay. Tapos na po ako sa mga assignment ko. Bakit po? Pwede ba tayong mag-usap? Tay, parang may iba po sa tono nyo ngayon. Anong may iba sa tono ko? Hindi naman ako kumakanta. Tay naman eh. Ang ibig ko pong sabihin parang ang seryoso nyo ngayon. Seryoso po ba pag-uusapan natin? Ganun na nga. La, nakakakaba naman yan tay. Huwag kang kabahan. Kasi maganda naman tong sasabihin ko. Antayin lang natin ang nanay mo. Gusto kong marinig niya ang sasabihin ko. Nasaan po si nanay? Nasa kwarto. Palabas na yon. Nag-usap na ba kayo? Hindi pa. Gusto ko nandito ka din eh. Tay, alam nyo, natatakot na po ako. Ano po bang sasabihin nyo? Ganito yun anak. Matagal na panahon na kasi na may napangakuan akong isang tao. Tay, wag na po kayo magpaligoy-ligoy. Ligawan mo si Charlotte. Charlotte? Yung anak ni Tita Lea? May iba ka pa bang kilalang Charlotte? Yun pong nagugupit sa parlor. Bakit ko naman paliligawan sa'yo si Charlotte sa parlor? Parang lola mo na yun eh. Si Charlotte nga, nanak ng Tita Lea mo ang tinutukoy ko. Pero tay, magkaibigan lang po kami ni Charlotte. Anak, pakinggan mo muna ang tatay mo. Yun na nga, magkaibigan kayo. Kaya mas maganda yun kasi mas kilala nyo na ang isa't isa. Maganda na mag-level up na ang relasyon nyo. Tay… Wala nang pero-pero. Basta ligawan mo siya. Aldo, ang boses mo. Ay… Mag-usap kayo ng mahinahon. Pasensya na, nabigla lang ako. Narinig mo naman ang sinabi ko, di ba? Ay… Huy, Aldrin! Narinig mo ba ang sinabi ko? Opo. Oh, anong sagot mo? Aldo, bakit ba tumataas ang boses mo? Anak, sagutin mo na nga ang tatay mo kung ano ba ang desisyon mo. Sige po tay. Bakit malungkot ka? Hindi po ako malungkot tay. Liligawan mo na si Charlotte ha? Opo tay. Mabuti, simulan mo bukas. Eto ang pera. Yayain mo siyang kumain sa labas. Tay, exam po namin simula bukas hanggang sa susunod na linggo eh. Pwede po bang pagkatapos na lang ng mga exam namin? Bale, sa susunod na linggo pa? Aldo, narinig mo naman. Mag-aaral ang anak mo para sa exam. Hayaan mo muna siyang mag-concentrate dun. Sige, basta ipangako mo na sisimula mo na sa isang linggo ha? Opo, pangako po. Marunong ka na bang manligaw? Gusto mo, turuan kita. Marunong po ako tay. Bibigyan na rin kita ng tip para handa ka. Huwag mo siyang bibiglain. Daanin mo muna sa kwento. Tapos mag-joke ka. Effective yun. Doon ko nakuha ang nanay mo eh. Ngitian mo siya ng pagkatamis-tamis. Tapos unti-unti mong palitan ng pagkaseryoso ang ngiti mo. Basta wag mong tatanggalin ang pagtitig mo sa kanya. Tapos saka mo siya tanungin ng, pwede bang tayo na? Hayaan mo na nga ang anak mo. Susundin ka na nga niya. Hayaan mo na siya sa style niya. Tay, marunong naman po ako manligaw. Tsaka pwede po ba na una ko munang itanong sa kanya kung pwede ba ako manligaw? Tsaka na yung tanong na kung pwede bang maging kami? Tama yan anak. Hindi sa pilitan ng pag-ibig. Oo nga no? Sige, bahala ka. Diskarte mo naman yan eh. Ang sa akin lang naman, baka magustuhan mo ang style ko. Sige po tay, mag-aaral na po ako ulit. Akala ko ba tapos na ang assignment mo? Oo nga, tapos na siya sa mga assignment niya. Pero exam niya bukas, di ba? Kaya mag-aaral ang anak mo. Oo nga pala. Sige anak, pagbutihin mo ha. Papadudot bagamat iba ang nasa isip ko kesa sa kagustuhan ni tatay ay hindi naman ako naging swael. Mahal ko si tatay kaya sinusubukan ko din naman ang gusto niya. Matapos ang exams ay sinubukan ko ng magparamdam kay Charlotte. Pero wala po akong sinasabi. Gusto ko lang maramdaman niya na iba na ang pagtrato ko sa kanya. Para siya na mismo ang magtanong kung bakit parang nag-iiba ako. Saka ko siya dederetsahing tanungin kung pwede ba siyang ligawan. Kung hindi siya papayag ay wala na akong magagawa basta ginawa ko ang pangako ko. At kung papayag naman siya ay saka ko nasisimula ng totoong panliligaw. Nung unang tanungin ko siya kung pwede nga siyang ligawan ay natawa ito ng sobra.
Sinabi kong hindi ako nagbibiro at sinabi naman niya na alam daw niya yon. Kasi wala pa ay sinabihan na din siya ni Tita Leia na sagutin ako kung sakaling manligaw ako sa kanya. Pero diretsyong tao din itong si Charlotte at sinabing hindi niya daw makita ang sarili niya na ako ang kasama sa hinaharap. Dahil lang tingin daw niya sa akin ay parang nakababatang kapatid bilang mas matanda nga ng ilang buwan si Charlotte. Dahil doon ay inamin ko din na kinakailangan ko lang gawin yon para mapagbigyan ng kagustuhan ni tatay. Inamin ko na parang kapatid at best friend din ang tingin ko sa kanya. Pero nakagapos kami dahil ayaw naming sumama ang loob ng mga magulang namin. Hindi naman daw kami magpapakasal dahil napakabata pa namin. Ang gusto lamang nila ay maging kami para mas makilala pa namin ng malalim ang isa't isa. Kaya masakit man sa loob namin, ay kailangan naming magpanggap hindi para lokohin sila kundi para hindi sumama ang loob nila. Bagamat hindi kami sobrang sweet sa harap nila ay ipinaparamdam naman namin sa kanila na malapit na kami sa isa't isa. Saka na namin sasabihin ang totoo kapag alam namin na tama na ang panahon. Gaya nga ng sinabi ni tatay na hindi naman ako manliligaw para magpakasal kami upang para lamang magkakilala kami. Kaya 1 taon din naming pinangatawanan na malapit na kami sa relasyon namin. Yung makita lang nila kami na sobrang close ay okay na sa kanila at naniniwala sila na lalalim ang nararamdaman namin kapag nakilala pa namin ang bawat isa. 1 taong pagpapanggap at paghahanda para masabi namin na hindi kami compatible sa isa't isa. Na mas masaya kami bilang matalik na magkaibigan. Pinaplano na namin noon kung paano sasabihin sa kanila ang totoong nararamdaman namin sa isa't isa, Papa Dudut. Kaya makalipas ang 1 pang taon ay handa na sana kaming sabihin ang totoo na hindi kami kailanman naging magkasintahan. Napag-usapan namin ni Charlotte na isasagawa namin ito sa araw ng pagdalaw namin nila tatay at nanay sa bahay nila. Nang may masamang balita ang dumating. Tao po! Leia, andito na kami! Anak, ang Tito Aldo mo na yun. Buksan mo ang pinto at kukuha muna ako ng maiinom nila ni Aldrin. Opo, Mama. Tuloy po kayo. Charlotte, eto si Aldrin oh. Hi, Aldrin. Hi Charlotte. Nasaan ang mama mo? Eto ako! Kumuha lang muna ako ng maiinom nyo at paluto pa lang yung pagkain. Maupo muna kayo. Nasaan si Mildred? Hindi na siya sumama. Masakit daw ang ulo eh. Sana pala ipinag-ibang araw na natin ang pagdalaw nyo. Wala siyang kasama doon. Nandun naman ang pinsan ko. Yan din ang sinabi ko kanina na tatawagan na lang kita para ipagpaliban ang pagpunta namin. Pero ang sabi niya kasi, tsak na nakapagluto ka na. Kaya tumuloy na daw kami. Ganun ba? Alam ko na. Uwian mo na lang siya ng niluto ko. Sige, salamat. Sigurado magugustuhan niyang niluto mo. O Charlotte, bakit ang tahimik mo? Aba, entertainin mo si Aldrin. Ma, wala akong hinandang dance number. Nakakatawa yun ah. Pareho tayong bumanat ng joke. Sakto talaga na ikaw ang magiging manugang ko. Uy, nasa manugang ka kaagad dyan. Magtatapos pa sila ng pag-aaral. Sa ngayon tama na muna na sila. Di ba anak? Po? Opo. Ano bang niluto mo? Nagluto ako ng adobo. Yung kaldereta naman paluto na rin. Sandali maghahain na kami ni Charlotte para makakain na muna tayo. Ay, tayo na lang maghain, Leia. Hayaan na lang natin ang mga bata dito para makapag-usap. Oo nga. Sige, tara na. Maiwan na muna namin kayong dalawa dito, ha? Opo, Ma. Sure ka ba na ngayon na natin sasabihin ang totoo? Oo, 1 taon na din ang nakalipas. Nagigilty na din ako na parang niloloko na natin sila eh. Ako nga din eh. Ano sa palagay mo? Sabihin natin bago kumain? Wag. Baka mawalan sila ng gana, sayang niluto ng mama mo. Di pagkatapos na kumain saka natin sabihin. Magkakape pa yung mga yun. Hayaan mo munang maubos nila yung kape nila para matunawan na. Ang dami namang ganap.
Mabuti yung planado ang lahat para mas maayos. Okay, sige. Pero sino magsasabi? Ikaw o ako? Ikaw na siguro. Mas malakas naman ang loob mo kaysa sa akin eh. Sige, ako na. Uy, huwag mong sabihin natatakot ka. Medyo. Pero kaya ko to. Kaya natin to. Anong kaya nyo? Po? Ito pong silya. Kaya po namin tong silya. Bakit niyo bubuhatin yung silya? Po? Hindi po ba ililipat sa kusina? May mga upuan naman sa kusina. Itong batang to parang ngayon lang kakain dito. Hayaan nyo na yung si Aldrin. Madami kasing iniisip sa eskwela niya. Oo nga. Madalas, ganyan din yan sa bahay. Parang palaging nalilito. Tay, may sasabihin po kami. Kami? Sinong kami ang sinasabi mo? Kayo ni Charlotte? Opo, ma. Ano yun? Ay, teka! Naku, hindi muna. Wag muna. Wag po ang alin, ma. Nagbabalak ba kayo magpakasal? Wag muna, anak. Magtapos muna kayo. Kunting panahon na lang gagraduate ka na. Saka pagka-graduate mo, mapapatid na ang koneksyon natin sa tatay mong walang hiya. Ma, ano bang magpapakasal? Hindi po yun ang sasabihin namin. Wala sa isip namin yun, no? Kinakabahan naman kami. Ano nga ba yung sasabihin nyo? Tay, kasi… Ay, sandali, sasagutin ko muna to. Mamaya mo na ituloy yan, Aldrin. Wala mo na mag-uusap. Hintayin niyo ako, gusto ko marinig yan. Sandali lang to. Hello? Sandali, lipat ako, mahina signal dito. Sobra naman ang suspense ng announcement na to. Tay, wag po sana kayong mabibigla ha. Sandali, mamaya mo na sabihin yan. Antayin natin ang tita Lea mo. Oh, ayun na pala siya. Ma, bakit? Ba't ganyan ang mukha mo? Ano nangyari? Anak, wala na ang papa mo. Parang kami lang ni tatay ang nagulat sa balitang yon, Papa Dudut. Ang itsura ni Tita Lea ay parang naiinis at si Charlotte naman ay parang simpleng balita lang ang narinig. Si Tita Lea naiinis kasi wala nang magpapadala ng pera para sa pag-aaral ni Charlotte at si Charlotte naman ay parang tinanggap na lamang kaagad ang nangyari. Hindi din naman namin sila masisisi kasi una ay hindi naman niya pinanagutan ng pagbubuntis ni Tita Lea. Na mabuti na lang talaga at naipaglaban niya para sa sustento na siyang ginagamit niya para sa pagpapaaral ni Charlotte. Si Charlotte naman ay talaga namang hindi niya nakilala ang ama dahil hindi ito nagpakita sa kanya kahit kailan. Ang tanging naging koneksyon lamang talaga nila ay ang sustento. Mabuti pa wag na nating pag-usapan yan, Papa Dudut, kasi maselan siya at hindi ko din alam kung ano rin ang reaksyon ko. Anyway, ayun nga, dahil sa balita ay hindi namin nasabi ang pag-amin namin sa totoong relasyon namin ni Charlotte. Ipinagpaliban na muna namin ang pag-amin. Hahayaan muna naming lumipas ang panahon. Papa Dudut, ewan kung bakit parang sobra naman ang pagkakataon. Dahil ilang araw lamang ang lumipas mula nang mabalitang tungkol sa papa ni Charlotte ay itinakbo naman namin sa ospital si nanay. Dahil nahirapan na siya ng sobrang huminga. Dati-dati pag nararamdaman niya yon ay humihiga lamang siya at magpapahinga at magiging maayos na muli ang pakiramdam niya. Pero iba ng araw na yon, Papa Dudut, kaya isinugod na namin siya sa ospital. Tay, ano pong nangyayari kay nanay? Hintayin natin na doktor ang magsabi kung ano ba talaga ang nangyayari sa nanay mo. Tay, natatakot po ako. Lakasan mo ang loob mo. Tay, madalas na hinahapo si nanay pero pag ipinagpahinga naman niya tapos uminom siya ng gamot, umuokay na siya ulit eh. Pero bakit parang iba na yung nangyari ngayon? Hindi ko din alam, nak. Maayos naman siya kaninang umaga. Ewan ko ba kung bakit biglang sumikip ang dibdib niya. Wala naman siyang ginawang mabigat eh. Huminahon ka lang, anak. Walang mangyayari sa nanay mo. Mabuti pa, magdasal ka para sa ikabubuti ng kalagayan ng nanay mo. Okay po, tay. Maiwan muna kita sandali. Pupuntahan ko lang yung doktor. Bantayan mo muna nanay mo. Babalik ako agad. Sige po, tay.
Nay, magpagaling ka ha. Magpalakas ka. Pinapangako ko po na susundin ko na po lahat ng gusto niyo ni tatay. Mahal na mahal po kita, Nay. Tay, ano bang sabi ng doktor? Aldo, Nandito ako. Magpahinga ka muna. gusto ko muna kayong makausap. Magpahinga muna kayo, Nay. Anak, nararamdaman ko na parang hindi na ako magtatagal. Nay, huwag kayong magsalita ng ganyan. Mahal ko, ano ba ang gusto mong sabihin? Aldo, gusto ko lang sabihin na kung anong maging desisyon ng anak mo sa gusto niya sa buhay, sana tanggapin mo. Oo, mahal. Gagawin ko yun. Anak, gusto namin ng tatay mo na maging maayos ang buhay mo. Tapusin mo ang pag-aaral mo, ha? Huwag mong pababayaan ang tatay mo. Nay naman eh. Huwag nga kayong magsalita ng ganyan. Magpahinga ka na muna, mahal ko. Magpalakas ka. Aldo, pag nawala na ako, huwag mo sanang pabayaan ang sarili mo, ha? Kung may magugustuhan kang ibang babae, huwag mo akong gawing balakid para sumaya ka ulit. Mas magiging masaya ako kapag nalaman kong masaya ka rin. Huwag kayong malungkot. Kasi 19 na taon din naman ang ibinigay sa akin na pangalawang buhay para makasama ko kayo. Parang hindi sapat pero habang nasa puso natin ang isa't isa, ano man ang mga mangyari, hindi mawawala ang pagmamahal ko sa inyo. Kaya Aldo, huwag kang matakot mag-asawa uli, ha? Binibigay ko sa iyo ang basbas ko. Basta sana yung mamahalin din ng anak natin tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Oo, mahal ko. Aldo, matutulog na muna ako, ha? Sige, mahal ko. Magpalakas ka. Doktor! Tay! Doktor! Ano pong nangyayari? Tulong! Kapit lang, mahal. Nay! Kapit lang. Nay, gumising ka, Nay! Nay, please! Gumising ka, Nay! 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 Tay, ano po nangyayari, Tay? Nay, please! Please, gumising ka, Nay! Papadudot ilang sandali pang lumipas habang nire-revive si nanay ay biglang tumigil ang lahat. Nanlamig ang buong katawan ko at ang tanging nadidinig ko lamang ay ang mahabang beep na tumutunog mula sa aparato ng ospital. Hindi ko madinig ang mga sinasabi na nagkakagulong doktor at mga nurse. Nakita ko na lamang ang pag-iling ng doktor kay tatay, Papadudot. Wala na si nanay. Matagal na kaming hinanda ni nanay sa mangyayari pero kahit gaano katalaga kahanda ay hindi pa rin sapat yon. Lalo na ang magulang ang mawawala. Totoo din ang sabi ni Charlotte na apektado siya sa pagkawala ng papa niya kahit hindi naman siya kinilala pero papa niya pa rin yon. Yun nga lang ay hindi ganon kasakit kasi wala silang koneksyon. Pero iba ang sa amin ni nanay dahil unang-una, noong ipanganak ako ay saka nagsimula ang sakit niya. Ganon pa man ay laging sinasabi ni nanay na huwag kong sisisihin ang sarili ko kahit kailan. Dahil kung ano man ang nangyari kapalaran namin yon. Mas mabuti na daw yon kasi matagal kaming nakapaghanda pare-pareho. Kahit na hindi namin pinag-uusapan ang mga bagay na yon. Lagi akong nasasaktan pag nakikita kong minsan ay nahihirapang huminga si nanay. Wala na si nanay ngayon pero buhay na buhay ang alaala niya at pagmamahal sa amin ni tatay.
Papa Dudut, makalipas ang 1 taon, bawang luksana ni nanay, paunti-unti ay nakaka-recover na si tatay sa kalungkutan. Naging masiyahin na din siya sa tulong ng pagmamahal ko sa kanya at sa pagpapaalala ko sa mga bilin ni nanay na maging masaya siya at huwag akong pababayaan. Bagamat walang follow-up si tatay at tita Leia tungkol sa pagkakasundo nila sa amin, ay close na close pa din naman kami ni Charlotte. Kasi nga ay malalim na ang relasyon namin, Papa Dudut, bilang mag-best friend. Hanggang doon lang talaga. Kung akala namin ay namatay na rin ang usapang yon, subalit hindi pa pala. Dahil isang araw ay kinumusta ako ni tatay kung nagkakamabutihan na daw ba kami ni Charlotte. Tapos na daw ba ang ligawan stage at nasa mag-boyfriend at mag-girlfriend na daw ba kami? Sa sobrang bigla ko sa biglaang tanong ni tatay ay natulala ako ng ilang segundo. Kundi pa ako tinapik ni tatay ay hindi ako babalik sa realidad. Nais ko din sanang ipaalala kay tatay ang bilin ni nanay na hayaan ako kung saan ako maligaya. Pero ayokong bigyan muna ng sama ng loob si tatay kasi nakakabawi pa lamang siya. Kaya naman sinagot ko na lamang siya ng malapit nang maging kami ni Charlotte. At talaga namang ikinatuwa niya, Papa Dudut. Aldrin! Akala ko hindi ka na darating eh. Naubos ko na yung dinala kong chichirya kakahintay sa'yo. Pasensya na. Alam mo naman, graduating kaya ang daming deadlines. Okay lang naman kaso naubos ko na nga yung baon ko na dapat kakainin natin habang nagpaplano. Oh, anong nakakatawa? Natatawa ako sa nagpaplano. Parang may kukunin tayong napaka-importanting bagay sa loob ng isang lugar na punong-puno ng security. Puro ka naman biro eh. Natawa lang naman ako. So anong plano? Bumili muna tayo ng makukutkot. Mahirap mag-isip pag walang inunguya. Wag na. Alam ko naman na pag naiinip ka, napapalakas ang pagkain mo. Kaya nagdala din ako na makakain natin. Talaga? Nice! So ano ngang plano? Si tatay kasi, akala ko nakalimutan niya na yung gusto niya na maging tayo. Kaso ayun, nung isang araw bigla na lang akong tinanong kung tayo na daw. Nako, si mama. Hindi lang nung isang araw nagtanong, halos linggo-linggong nagtatanong. Anong sabi mo? Sabi ko nagkakamabutihan naman tayo. Bakit mo sinabi yun? Baka mas lalong umasa yung mga yun. Ikaw ba nung tinanong ka ng tatay mo, anong sinabi mo? Ha? Sabi ko, malapit na. Okay mo to? Bakit di mo sinabing totoo? Natatakot kasi ako eh. Kaka-recover lang ni tatay sa lungkot niya. Baka pag sinuway ko siya, maging malungkot na naman yun. Kung sa bagay, ganun din si nanay eh. Malungkot din siya sa pagkawala ng papa mo? Hindi no. Nalungkot siya kasi nga kailangan niya na magdoble kayo dahil wala nang sustento si papa. Stress si mama kaya mahirap sabihin sa kanya yung totoo tungkol sa atin. Ano ba to? Bakit ang hirap sabihin? Hindi lang kasi yung damdamin natin ang nakataya dito eh. Kailangan nating i-consider feelings ni mama at ng tatay mo. So anong gagawin natin? Ikaw ba may chance na magkagusto sa akin? Alam mo naman na parang kapatid lang ang tingin ko sa'yo eh. Mismo! Ganun din naman ako sa'yo. Kaya kung hindi naman talaga mangyayari yun, mas mabuting sabihin na natin sa kanila yung totoo. Kaso ano? Kaso hindi pa ngayon. Dahil nga kailangan nating isipin ang feelings nila. Ay, ang hirap. Tiis-tiis lang. Konting hintay pa siguro makakakuha din tayo ng pagkakataon para sabihin sa kanila. Kung tutuusin, ang simple lang nitong problema natin eh. Yung mga ganitong sitwasyon sa mga napapanood ko, ayun, sinasabi nila agad yung totoo. Tapos dun papasok yung kontrabida. Sino naman yung kontrabida? Yun nga, walang kontrabida. Kaya nga iba tong problema natin. Labo mo. So ano nga gagawin natin? Ito naman nakikinig ka ba? Sabi ko maghintay muna tayo ng konti at masasabi din natin sa kanila ang totoo. So sakay muna tayo sa mga gusto nila? Ganun na nga. Ganun na nga ang nangyari, Papa Dudut. Ewan kung anong may tatawag sa ginagawa namin. Pero ayaw naming isipin na niloloko namin ang mga magulang namin. Iniisip namin na kailangan lang muna naming magpanggap para may handa sila sa pag-amin namin. Nakakatawa yung iba na nahihirapang humanap ng pagkakataon para aminin na may relasyon sila.
Kami ni Charlotte ay nahihirapang humanap ng pagkakataon para sabihing wala kaming relasyon. Papa Dudut, isang plano nila tatay at tita Leia ang talaga namang nagbigay sa amin ng ideya kung paano ba nila malalaman na hindi kami para sa isa't isa ni Charlotte. Kinausap ako ni tatay na magkita daw kami sa isang restaurant sa Makati. Nagulat ako kasi hindi basta ang restaurant na yon. Ang restaurant na yon ay parang setting ng mga nagliligawan at kadalasan ay madaming proposal na nagaganap doon. Pero hindi ko na lamang inisip yon. Inisip ko na lamang na baka gusto ni tatay na kumain kami doon para maalala namin si nanay. Pero nang dumating ako doon ay nagulat ako na nandun din si Charlotte. Nilapitan ko siya at inisip na 4 kaming kakain sa restaurant na yon. Pero wala pa si Tita Leia. Ang sabi ni Charlotte ay sinabihan lang daw siya ng mama niya na doon na din sila magkita. Pero hindi nila nasabi na sino man sa amin na magkikita pala kami doon. Bale, 4 tayong kakain dito? Di ko alam. Akala ko nga kami lang ni mama ang kakain eh. Bakit kaya di nila binanggit na magkikita pala tayo? Ewan. Teka, baka naman coincidence lang. Baka ibang table kayo? Siguro, dito ako hinatid ng receptionist eh. Ito raw yung table namin. So kung table nyo rin to, ibig sabihin, table nating 4 to. Sino yan? Si tatay. Uy, anong sabi? Ay, eto pakinggan mo ah. Anak, may pinasok akong pera sa ATM card mo. Tumatanggap ng debit payment dyan. Ikaw na magbayad ng kakainin nyo. Ito na po yung order Nag-advance niya. order na rin ang tita Leia mo dyan. Kakain na lang kayo ni Charlotte. Pagkatapos nyong kumain, mag-propose ka na ha. Para engaged na Enjoy kayo. po. Thank you. 21 ka na. Kaya siguro naman, tamang panahon na. Yung pinabitbit ko sa'yo na bag, may sing-sing dyan. Hindi masyadong mahal pero maganda. Biruin mo yun. Nagoyo tayo ng mga magulang natin. Sobra yung plano. Hindi man lang ako naghinala. Sandali. Oh, bakit? Makatawa tayo. Mas malaki ang problema natin ngayon. Oo nga no. Pinagpo-propose na ako. Ang dami pa nitong in-order ni mama. Hayaan mo na. Nagpadala naman ng pambayad si tatay. Hindi yun. Makakakain ka ba kung may problema tayo? Mas mahirap mag-isip kung gutom. Kaya kumain na muna tayo para tayo naman ang umisip ng plano. Mamaya na tayo kumain. Hindi ako makapag-concentrate eh. At teka, mag-wine na lang kaya muna tayo. May pa-wine-wine ka pa dyan? Hindi ka ba nagpapanik sa nangyayari? Nagpapanik. Kaya nga idadaan ko sa wine eh. Okay. So anong plano? Tingnan mo to. Akala ko ikaw ang may naisip eh. What if sabihin na natin? O sige, ganito ang plano. Punta kayo sa bahay tapos sabihin mo kay mama at sa tatay mo na hindi pwedeng maging tayo. Bakit ako? Ikaw ang lalaki eh. Unfair ah. O sige, edi sabihin natin ng sabay. So magre-rehearse pa tayo para sabay na sabay ang pagkakasabi natin? Ito naman puro biro eh. Isip na lang tayo ng iba. Natakot ka no? Hindi naman, baka lang kasi may maisip pa tayong iba. Dapat magandang maisip natin. Grabe tong effort at gastos nila oh. Ganon? Kailangan higitan natin tong plano nila? Contest ba to? Actually parang ganun. Teka, sinsabi mo nga sobra yung effort nila. Bakit hindi natin gamitin ang kasabihang fight fire with fire? Bayolente mo naman. Ang ibig kong sabihin, kung ano man yung itinanim, dapat yun din ang bunga. Anong ibig mong sabihin? Akong bahala. Papa Dudut, tawang-tawa si Charlotte sa plano ko. Pero kahit natatawa kami, syempre kabado pa rin kami. Paano kung hindi maging epektibo? Aaminin na ba namin na hindi kami magiging kami? Paano namin aaminin nang hindi sasama ang loob nila? Ang daming tanong. Mga tanong na lalong nagpapahirap sa amin, pero Papa Dudut, alam mo ba na dahil sa sitwasyon namin ay mas lalong lumalim ang pagiging magkaibigan namin ni Charlotte.
Kaya nga mas lalo ding naramdaman namin na hindi talaga magiging kami. Kaya kailangan naming planuhin ng maayos ang binabalak namin. Dahil yun na ata ang huling barahan namin bago kami dumating sa pag-amin sa kanila. Matapos nga ang gabi ng arranged date and proposal sa amin ay tinanong ako ni tatay kung kami na. Sabi ko na lamang na hindi ako nakapag-propose. Sinabi ko na dinadaga ako kaya hindi ko nasabi ang dapat kong sabihin. Nangihinayang si tatay pero ilang sandali may bago na naman siyang plano. Sabi ba naman na magluluto na lang siya sa bahay at iimbitahan namin sina Charlotte at Tita Lea para daw kung sakaling dagain na naman ako at hindi ako makapag-propose ay nandun siya para mag-follow up daw. Porsigido si tatay papadudot at pinilit kong umiti na kunwari natuwa sa plano niya. Pagpasok ko sa kwarto ay tinawagan ko kaagad si Charlotte at sinabing kailangan na naming isakatuparan ang plano namin sa lalong madaling panahon. Kailangang maunahan namin ang plano ni tatay. Halos araw-araw kaming nagkikita ni Charlotte papadudot. Katatapos ng mga klase namin ay nagkikita kami sa park para planuhin ang maganda ang gagawin namin. Para kaming gumagawa ng thesis sa loob ng 1 linggo. Siyempre hindi naman may isasakatuparan ng plano kung usap lamang. Kailangan namin ng budget at mabuti na lamang at may mga ipon kami ni Charlotte. Pinagsama namin yon na panggastos. Alam naman natin papadudot na kailangan ng sakripisyo para maging epektibo ang mga iniisip at minsan ang sakripisyo ay pera. Inisip na lang namin na parang treat na lang namin yon sa mga magulang namin. Kumbaga papadudot ay hitting 2 birds with 1 stone. Na-treat na namin sila ay nagawa pa namin ang plano hanggang sa dumating ang araw na pinaplano namin. Leia? Oh, Aldo! Bakit ka nandito? Magkikita kami ng anak. Teka, magkikita din ba kayo ni Charlotte dito? Oo, ititreat niya raw ako. Diyan ba ang table nyo? Oo, dito daw yung reservation ni Charlotte. Dito na lang kayo. Parating na rin si Aldrin. Mabuti pa nga. Sandali, pupunta lang ako sa reception. Ipapakancel ko na tong mesa namin. Ako na, maupo ka na dito. Balik ako agad. Okay, sige. Salamat. Oh, eto na si Charlotte, tumatawag na. Anak, nandito na ako. Ma, malilate ako ng konti ha. May tinatapos lang ako dito sa school. Okay lang anak, sige hintayin na lang kita. Andito din ang tito Aldo mo. Sakto magkikita din sila dito ni Aldrin. Mas maganda at magkikita kayo ni Aldrin. Sige ma, wait lang ha. Okay, ingat ka anak. Okay na, wala naman charge yung cancellation. Aba dapat lang no. Ilan lang naman yung reserved tables eh. So wala silang nahindian. Si Charlotte, nasa na? May tinatapos lang daw. Malilate lang sandali. Anak, papunta ka na ba? Hindi pa po, tay. Inutusan kasi ako ng prof ko eh. Order ka lang dyan ha. Sandali na lang to. Ganun ba anak? Sige, buti na lang may kakwentuhan ako dito. Nandito si Tita Lea mo eh. At parating si Charlotte. Ayun, mabuti kung ganun. Sige tay, pag natagalan ako, kain na kayo ha. Sagot ko yan. 4 tayo nak, kaya ba ng budget mo? Kaya yan tay. Sige na po tay, baba ko na to. Okay sige, ingat ka papunta rito. Malilate daw si Aldrin. Buti naka-order na ako. Kumain na muna tayo. Order na lang tayo ulit pagdating ng dalawa. Ang bibisi ng mga anak natin. Ganun talaga siguro pag mga graduating na. Pero mukhang siguradong hahabol naman agad yung mga yun dito. Sana mas mauna si Aldrin. Nakakaya, baka mauna pa sa kanya si Charlotte. Mabuti pa tawagan ko na nga siya. Ay tumatawag na naman si Charlotte. Hello anak, saan ka na banda? Ma, andito pa kami ng mga kaklase ko. Kailangan kasing maipasa to bukas ng umaga kaya kailangang tapusin eh. Ganun ba? So matatagalan ka pa? Sige, basta hintayin ka namin dito. Ingat ka ha. Bye. Bye, Ma!
Anak, bilisan mo. Habang wala pa si Charlotte. Tay, sabit pa ako eh. Baka mga 30 minutes pa ako dito. Kain na kaya kayo? O-order na lang ako pagdating ko. Ganun na nga ang mangyayari. Umorder na lang uli. Kumakain na kami ng Tita Lea mo. Sabay na lang kayo ni Charlotte pagdating nyo. Sige tay, bye! Papunta na ba si Aldrin? Mga 30 minutes pa raw siya eh. Kaya sige lang, ituloy mo na ang pagkain. Sabay na lang sila ni Charlotte kumain mamaya. Ang dami naman itong in-order mo. Darating pa naman yung dalawa eh. Magdagdag na lang din sila mamaya kung ano pang gusto nila. Tapos yung sobra, take out na lang. Kung sa bagay. Kumusta na kaya ang mga anak natin? Si Charlotte okay naman. Tulad ng nabanggit ko kanina, graduating na kaya busy sa eskwela. Ibig kong sabihin, nasa na kaya ang relasyon nila? Pag tinatanong ko si Charlotte, sinasabi naman niya lagi na okay silang dalawa. Ganon din ang sinasabi ni Aldrin. At least nakumpirma ko na okay na ang relasyon nila. Nakakatawa, no? Ang alin? Itong mga pagkain? Alam mo, iyan ka na naman sa mga joke mo. Kasi naman, ano bang nakakatawa? Ang sitwasyon natin. Dati tayo. Ngayon ang mga anak naman natin. Oo nga no. Tayo ang unang ipinagkasundo. Papadudot nung araw na yon ay para namang kaming mga private investigator. Dahil nandun kami para tignan kung nagiging epektibo ba ang plano namin. Maya't maya ang tawag namin para hindi sila makahalata na plano talaga namin na magkausap sila ng matagal. Nag-disguise pa kami ni Charlotte para hindi nila kami makilala. Tawag kami ng tawag sa kanila hanggang sa huling tawag namin na hindi na kami makakarating at gaya ng ginawa ni tatay ay pinadala ko din sa ATM card niya ang pambayad nila sa mga kakainin nila. Ang pera na pinaghatian namin ni Charlotte. Matapos yun ay parang hindi naman sila nagalit sa ginawa naming setup dahil ang sarap ng kwentuhan nila at nagtatawanan pa. Pero ang nakakagulat ay ang nalaman namin noong araw na yon. Si tatay pala at si Tita Lea ang unang ipinagkasundo ng mga magulang nila. Hindi lang sila nagkatuluyan dahil sa nangyari kay Tita Lea nang madisgrasya siya ng tatay ni Charlotte. Kaya ang napagkasunduan ay sa amin nila ipinasa para matuloy lang ang naudlot na pagkakasundo. Dahil sa nadinig namin ay lumakas ang loob namin na aminin na sa kanila na hindi kami nagkakagustuhan dahil nga para na lamang kaming magkapatid, best friends. Pero susubukan namin papadudot kung hindi sila magiging masaya sa desisyon namin. Sabi namin ni Charlotte ay bahala na. Basta dapat ay maging tapat kami sa kanila. Kailangan namin silang biguin na maipagpatuloy ang naudlot na pagkakasundo o papadudot. Tay, anong meron? Bakit ba ang dami niyong niluto? Marami po ba tayong bisita? Si Tita Lea mo at si Charlotte lang ang bisita natin. Wala namang okasyon. Dadalaw lang sila. Tay, may gusto sana akong sabihin sa inyo. Aldo! Nandiyan na pala sila. Halika, salubungin natin. Sige po. Aldo, Aldrin, eto may dala kaming leche flan. Ginawa namin kagabi ni Charlotte. Masarap yan. Kayong mag-isa lang ang gumawa niyan. Nanood lang ako. Ganon din yun. Sinuportahan mo pa rin ako. Akin na, maghahain na rin ako. Maupo muna kayo. Tutulungan na kita. Anak, sandali tutulungan ko lang ang Tito Aldo mo ha. Mag-usap muna kayo dyan ni Aldrin. Okay po, ma. Patay tayo. Bakit? Nalaman ba nila na sinetap natin sila? Hindi ako sigurado pero wala namang nabanggit si tatay sa akin tungkol dun. Si mama din naman. Hindi nga namin napag-usapan yung gabing yun eh. Teka, ang labo mo. Hindi naman pala tayo kukumprontahin tungkol dun. Anong sinasabi mong patay tayo? May kutob ako na ngayon ipipilit ni tatay at ni Tita Lea na mag-propose na ako sa'yo. Oo nga. Kasi tinatanong ko si mama kung anong meron. Sabi niya lang wala. Magsasalo-salo lang daw tayo. Anong gagawin natin? Hindi ko alam. Pero basta pag nararamdaman na natin na sasabihin na nila yung tungkol sa proposal, unahan na natin sila na sabihin ng totoo ha. Sige, bahala na. Kinakabahan ako pero bahala na talaga.
Ayokong pasakayin pa sila na magiging tayo. Ako din, hindi deserve ni mama na lukuhin ko. Basta dalawa tayo magsasalita ah. Oo. Anak! Charlotte! Di na kayo dito, kakain na! This is it. Good luck. Huy, anong good luck? Akala ko dalawa tayo magsasalita. Ito naman, oo nga, ang ibig kong sabihin, good luck sa atin. Anak! Po, andyan na po! Tara na. Oh, maupo na kayo. O anak, umupo na raw kayo. Opo, ma. Nako Iya, masarap tong kaldereta. Tikman mo. Tay, siguro naman po bago tayo kumain, pwede nyo nang sabihin sa amin kung ano ba ang okasyon. Wala naman anak. Gusto ko lang magsama-sama tayong lahat para makapag-usap. Ano pong pag-uusapan natin? Naku, mamaya na natin pag-usapan yung mga sasabihin na yan at nagugutom na kami ni Charlotte. Hindi pa naman po ako masyadong gutom, ma. Pwede pa naman pong mag-usap muna. Mamaya na anak, lalamig ang pagkain. Oo nga, mas masarap yan kainin ng mainit pa, kaya mamaya na tayo mag-usap. Tay, may gusto po kaming sabihin ni Charlotte sa inyo ni Tita Lea. Ang totoo niyan, kami rin ang Tita Lea mo. May gustong sabihin sa inyo. Kaya mukhang mahaba-haba ang usapan na to. Ang mabuti pa, kumain na muna tayo. Pero magdasal na muna tayo. Pagkasabing magdasal, Papa Dudut, ay tumahimik na lamang kami ni Charlotte. Kasi sobrang kailangan nga namin munang magdasal bago namin sabihin ang sasabihin namin. Napakatahimik ng tanghalian noon, Papa Dudut. Yun na ata ang pinakatahimik na tanghalian sa buhay ko. Ang hirap lumunok kapag kasabay ang kaba. Ang katahimikan ay parang torture sa amin ni Charlotte, Papa Dudut. Kasi hindi namin alam kung ano nga ba ang susunod. Magagalit ba sila sa amin pero hindi naman siguro nila kami itatakwil. Ang daming tumatakbo sa isip ko pero kailangang mamayani ang tatag. Hanggang sa huling subo namin ay binasag na ni tatay ang katahimikan. Akala namin ay uunahin niya ang sasabihin niya pero biglang kami ang tinanong. Ano daw muna ang sasabihin namin? Napatingin ako kay Charlotte. Si Charlotte naman ay pinandilatan ako na parang sinasabi na ako. Ikaw na ang magsabi. Pinandilatan ko din siya na parang sinasabi naman na akala ko ay dalawa tayo. Nagdidilatan kami, Papa Dudut. Mata-mata lang ang usapan ang biglang napasigaw si tatay ng huy. Kaya ayon, bigla at walang puknat kong nadiretsyong sabihin na hindi kami magiging magkarelasyon bilang boyfriend at girlfriend. Hanggang best friend lamang kami. Para lang kaming magkapatid. Muli ay katahimikan, pumikit ako at handa na sa kung anuman ang sasabihin ni tatay. Natapos ang araw na yon ang mapayapa naman, Papa Dudut. Kasal na kami ngayon ni Charlotte. Pero hindi sa isa't isa kundi sa mga sarili naming karelasyon. Noong araw na yon, Papa Dudut, ay gusto lamang palang malaman ni tatay kung may relasyon na raw ba kami o kung may nararamdaman daw ba kami sa isa't isa. Na alam naman natin kung ano ang isinagot namin. Kung ano man ang naging outcome ng lahat ay masaya naman si tatay at ganon din naman si Tita Lea. Dahil sa wakas ay natuloy din ang orihinal na pinagkasundo. Isa na kaming malaki at masayang pamilya ngayon. At katotoong maging magkapatid kami ni Charlotte. Salamat po, Papa Dudut, sana ay maraming natuwa sa ending ng love story namin. Ang inyong forever kabarangay, Aldrin. Ang pagkakasundo ay nangyayari pa din hanggang sa panahon ngayon. Kasama na sa kultura ang bagay na yan. Marami din namang pinagkasundo ang naging masaya at nagpatuloy na maging masaya. Subalit kung sakaling ikaw ang pinagkasundo at alam mong hindi naman sa maganda at masayang future ang pupuntahan, ay dapat maging matapang din tayo para aminin ang totoong nararamdaman natin nang sa ganon ay hindi magiging nasa huli ang pagsisisi. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay
Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.